Mamahal na Panginoong Diyos. Mga karamdaman pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Mga pipe, nakapagsalita, bingi, nakarinig, bulag, nakakita, mga pilay, pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Sapagkat wala po tayong maibabayad sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Kahit anong ating magagawa, anong ating maigaganti, ang sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Ibig sabihin, mga minamahal, every Wednesday, Friday, and Sunday, dadalo tayo sa gawain ng malapinoon. Na huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, lalo na't namamalas natin, mga minamahal, na nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Kundi tayong mga aralan sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Wala tayong ibang gagawin. Amen. Sa gabing ito, sa araw na ito, kundi ang purihin ng ating dakilang Diyos. Ipalakpak natin ang ating kamay, mga minamahal. Amen. Ipadyak ang mga paa. Amen. Lumundag, humiyaw ng napakalakas na hallelujah, praise the Lord. Purihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, ng buong kaluluwa. Hindi po napipilitan lamang. Sa pagpupuri may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Meron tayong makaramdaman, mabibigat na mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Wala tayong kapayapaan sa puso't isipan, litong-lito, gulong-gulo ang ating buhay, mga minamahal. Isa lamang ang naisipagawa ng ating dakilang Diyos, ang pasalamatan, purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago tayo magsimula, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Sama-sama po tayong manalangin sa ating dakilang Diyos, tumayo o kayo lumuhod, itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa katatapos, Malapinoon, na exclusive Christmas Thanksgiving, sa dakilang pagkakataon na kami po, mga Malapinoon, hallelujah, ay magsalo-salo, ipagdiwang ang iyong dakilang kapanganakan, Malapinoon. Marami pong salamat muli sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, Malapinoon. At Malapinoon, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan sa oras na hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat yung tunay yung banal na gawain sa araw na ito. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga beloved song leader, mga papuring awitin, congregational singing, joyful solemn, mga mag-a-assist, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, samahan mo po, mag-a-assist sa magpapatotoo, langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, mga espesyal na papuring awitin, na iaalay mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng beloved Adult Choir, and beloved Youth and Single Choir, Malapinoon, mapa-joyful manos solemn, kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung ibus yung matamis at banal na presensya, puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Malapinoon, na siyang aming pinaka-aasam-asam sa tuwi na kami nagkakatipon, nagkakaisa sa pagpupuri sa iyo, Malapinoon. Ikaw ang lahat sa amin, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming kaligtasan, ikaw ang aming buhay, Malapinoon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Patuloy mo kaming lingapin, Malapinoon. Papagtagumpayin mo po ang lahat, Malapinoon, maramdaman yung matamis at banal na presensya. Langisan mo po mga mag-e-exalt ng giving sa araw nito, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, mga salita, hallelujah, napagpalay mo po yung mga tatapat na mga anak, Malapinoon. Ibalik mo po ng billion trillion time, mga pagpapala sa bawat isa, physically, material, spiritual bless. Ipagpalay mo po, Malapinoon, mga pinagpalang mga ral sa araw nito na magdadala ng mensahe. Ikaw po magbigay, hallelujah, ng
mga salita na aming pong mapag-aaralan, magiging pagkain ng aming nagugutom ng kaluluwa, at buksan mo po mga pangunawa ng bawat isa, mga kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, lalo ng aming mga minamahal mga bisita, minamahal mga taga-subaybay, malapenoon. Kabagan mo po sila, hallelujah. Ingatan mo po ang mga minamahal mga kapatiran na naglalakbay sa mga oras na ito patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po pamasay ka ng sasakyan. Alisin mo po malapenoon mga hadlang sa kanilang pagdalo sa aming paglilingkod sa iyo, malapenoon. Through the earned prayer of our dear living beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo aawit na mapapuring awitin. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, praise God, sa oras na may namahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamamala pa Jesus, praise God, tayo magkaisang maminamahal, mag-concentrate, maminamahal, praise God, na bagamat kakalipas lang po ng ating maminamahal ng pag-celebrate po, maminamahal, praise God, ng ating maminamahal na ating Christmas Thanksgiving sa ating malapayang Jesus, ang mga ginagamit sa dulang na malapayang Super God. Tayo po maminamahal ay sa mga oras to ay tuloy ang banal na gawain ng ating malapayang Jesus na tayo mag-overnight ng First God. First God sa mga oras ng QG, maminamahal. As we got a main spirit, we're greeting us. As we got a main, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship His Lord, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a main spirit, we're greeting us. As we got a main, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship His Lord, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love who below devil sees His burn since then will come to an end. There were you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. As we got a main spirit, we're greeting us. As we got a main, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship His Lord, will be blessed because
because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His word since day will come to an end, and there are new every morning, and new every morning. Greetings thy faith, fullness, O Lord. Greetings thy faith, fullness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, and new every morning. Greetings thy faith, fullness, Lord. Greetings thy faith, fullness, oh Lord. Greetings thy faith, fullness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, hirap pangasta ng kanyang danawin. Ang isang pinupunin natin, ako'y masaya pagsama ko ngayon. Nang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig naman na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubulong. Dahil kalakasan natin ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay nagpalapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Hirap pangusda ng kanyang dandahin. Isang pinupunin natin, ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang bunting hilaw ko panghiliwanahin, panghiliwanahin, Lord, hallelujah. Panghiliwanahin, ang bunting hilaw ko panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Tanong pa o hindi, panghiliwanahin, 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 tanong pa o hindi, panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko panghiliwanahin, panghiliwanahin, Lord, hallelujah. Panghiliwanahin, ang munting hilaw ko panghiliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan.
Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagpamahal? Kay Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gamitan sa Jesus. Alam kong mahal tayo, at mahal din natin siya, at laging kay tapis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka mayapaan, banana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mahal ako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong pinagka, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasiyo. Nagkamdan mo ang biyaya sa Haring Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mahal ako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mahal ako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makanta ang tunay na
Pagkat siyang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siyang namatay upang ikaw ay mabigyan at wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong halilimutan, Jesus lamang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan at wala hanggang kalayaan. Over the Spirit is moving all over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world there is a mighty revelation of the glory of that word. Once over the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of that word. As the waters go over the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, it's the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters over the sea, I do surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. This one thing I surely know, I've been born again. I surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. But this one thing I surely know, I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. One sun so bright, sun so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. Therefore, be justified by faith. We are praised with God through a Lord Jesus Christ, because the love God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given, and to us, and to us. But God, who mandate His love, who were us in that way, we were sinners, Christ died for us, because the love of God sure broke it out by the Holy Ghost which is given, and to us, and
to one. Therefore, being justified by faith, we are peace with God through the Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given to us, and to one. He'll never be on from the marvelous clay. He planted my feet out on the highway. Hence the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted me up, He'll lift me up from the marketplace. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, He'll lift me up from the marketplace. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, happy in the Lord. Praise God, a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy in the Lord. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy in the Lord. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy in the Lord. Lord, I will pay, yes I will, what you want me to do. And I will say what you want me to say. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes I will do what you want me to do. And I will go, yes I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes I will do what you want me to do. And I will be, yes I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord.
must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you answer. He will tell us one thing, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go, where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you answer. He will tell us one thing, what to say, what to do, where happens to go. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, He'll lead me wherever we go. And if you happen to ask how we're brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, He'll lead me wherever we go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, promise me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, let's see wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. Blessed, and I know that I am, promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, we're blessed from this world, where the cattle came, praising the Lord. Where the cattle came, in one ago, something good is going to happen, something good is so. Where the cattle came, and praising the Lord. Pagsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang gawitan siya. May mabuting mangyayari, may luhing pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang gawitan siya. May mabuting mangyayari, may naging pagkaman. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. May bahay tayo sa lahi, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin kasi may bahay tayo sa lahi, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa lahi, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masay, may bahay tayo sa lahi, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa lahi,
kasi may bayan sa langit, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay himsi sa pagkatlahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa pagkatlahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, Lord, hallelujah. Kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa pagkatlahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig walang hanggan. Marunong siyang magtawad kahit na kahiluman. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng pag-ibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, na siya kasinsan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirapin man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y gumahatong, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Ang aking paghahanap, wala akong siyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulahan, ang dulo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang dumadalo. Muli akong sinilang matapos ang paghahanap. Nakita pangarap, Jesus ko ng buhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sayawinan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagal. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa saliw alpatira, sa pagdurog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay buhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sayawinan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagal. Purihin sa tunog ng piano, hawin sa pagdira, sa pagdurog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat
nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din hibong lupili ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, hangal sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay mapuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay kailan pa man. Jesus ay buhay, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Ay buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan, buhay, buhay, buhay kailan. Si Jesus ay buhay, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba daramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramang sa mong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramang sa mong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramang sa mong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa mong katawan. May kakalakasan puso,
may kaglagan sa aking puso. Magmula nang tanggapin si Jesus Cristo, may kaglagan sa aking puso. May kagalagan sa aking puso, may kagalagan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo, may kagalagan sa aking puso. May kagalagan sa aking puso, may kagalagan sa aking puso. Magmula nang tanggapin si Jesus Cristo, may kagalagan sa aking puso. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagtakong babalik dito, ang tayo'y kukunin at dadalhin sa kahit kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, sinangako babalik dito, pang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magdapat ka sa. Kung nais may galak, magdapat ka sa. Kung nais may galak, magdapat ka sa. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad wag umuho, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumiho, tagong hay-hay-hay. Lakad-lakad wag umuho, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumiho, tagong hay-hay-hay. Dinig ng magawiran siyang kawal ng katuluhan siyang sa larangan ng digmang at ay pag-ibig tayo'y mag-isama. Lakad
Kalagad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Kalagad wag lumihim, tagumpay ay mayroon. Huwag ng lalakihan siyang nangungusala, ng gawain na huwag sa iglesia. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, ang magsama. Lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumihim, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. O tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. O tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. At tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the night that the Lord has made. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King for Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King for Jesus Christ, King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, every hole can stand before. Oh, in the mighty name of Christ Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I am free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And for me, oh, victory is victory. Hallelujah, I am free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And for me, oh, victory is victory.
Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all and I'm on. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, all in power, and bounce me when say hello. He's not my mind, all in power, and bounce me when say hello. This small thing shall be removed. This small thing shall be removed. This small thing shall be removed. It bounce me when say hello. Well, I'm so glad He set free. Well, I'm so glad He's set free. I'm so glad He's set free. Sing glory, hallelujah. Jesus set free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set free. The devil I'm on, but Jesus set free. The devil I'm on, but Jesus set free. The devil I'm on, but Jesus set free. Singing glory, hallelujah. Jesus set free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the Father's giving the life, giving the life, giving. Let's the Holy Ghost, the Father's giving the life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. On me every side. On me every side. On me. It's all over me. Oh, on me every side. Jesus, on me every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's on me, my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people like Sunday, Jesus save my soul. It's on me, on me. That's on me, my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people like Jesus save my soul. It's on me, on me. That's on me, my soul. I'm singing and shouting, for Jesus save me home. Some people like Jesus save my soul. It's on me, on me. That's on me, my soul. Sing and shout, for Jesus save me home. Some people like Jesus save my soul. It's on me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His holy
the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that within me who bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas at lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, at dito po sa minumahal ang mga paboring nga masayang gawitin sa ating pinakamamapag sa praise God ito yung patuloy na sa ating blagmain maminumahal at ibigay ko na sa ating mamulmanin na witin at sa oras to ibinibig ko pagkakataon sa ating beloved mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes sa mga mulmanin na witin. Praise God. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus muli, tayo po ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, marami pong salamat muli malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababante ng aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po siya ang bang lingkod, malapit noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin yung banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po lang, malapit noong mga papuring awitin, namin pong iaalay sa iyo, maging yung bang lingkod, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng yung masaganang pagpapala, malapit noon. Kami nagsusumamo, malapit sa mga oras nito, patuloy kaming lingapin, na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, kumilos ka, malapit noon, na kami yung purpusin ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit ano bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa iyo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako naliyo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y basta sapat, aking Panginoon sa buhay.
pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantala ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Muli sa'yo'y sumasamo, di ko sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang nalayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pa kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pa kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo,
gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan, inaan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay,
Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit magsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong tuwa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Oh, holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error finding, till He appeared and the soul feel its worth. A thrill of hope, the weary words rejoices for yonder grace and new and glorious morn. Call on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night the Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It
is the time of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error finding, till He appears and the soul feels its worth. Every love hope, the very word rejoices for yonder praise, and you and yours is mourn. Oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine, oh, your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag, parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin
ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want to sacrifice, I will pay. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning, there's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give it. If you Want a sacrifice, I will obey.
but my life is all I have, and I will live it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He aids us against the enemy. We bow down on our knees, and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have victory. He aids us against the enemy. We bow down on our knees, and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven
above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. O Diyos, habang ako naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon kasama ka, at sa tuwing ay pag-ibig mo nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin mga utos mo'y sundin. O Diyos, batid mo sa aking lahat ng sala ko. Inago mo, pinatawad. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti
trials come, no one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are the chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah.
the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. It's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house, oh, surely I'll be there. In my Father's house is a sweet, sweet joy. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. That great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. That great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisang awitan siya. Mayroon puting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo
siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatuloy siya, pinakusan. Bakit na makaya siya ang tatawagan? Patuloy ang aking paghahanap, wala ako kasiyahan. Ngayon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin o Jesus. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin o Jesus. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan, ika'y mahalin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, nang sasayawitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa salilang at batiran. Sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang sasayawitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salilang at batiran. Sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw. Aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati o aming Jesus, tanggapin ang papuri. Dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw.
Mula sa pagsikat hanggang sa palubog ng araw, walang babakbakan kundi ikaw o aming Jesus. Tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati o aming Jesus. Tanggapin ang papuri, dakilang kang hari ng mga hari. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay liwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay liwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong danan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig namin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a love burning and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a love burning and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made it all. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigil, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinagpataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, hallelujah. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy Nir, ganoon din po sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vincir, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hating gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Members of the Lord, hallelujah. Tunay lubos po natin ang pinagpalang ng dakilang Diyos, hallelujah, na mulit po tayo nagkatipon upang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Tunay na tayo lubos sa pinagpala, minamahal, hallelujah. Dahil simula pa kanina tayo na patuloy na nagbibigay lulhati sa ating pinakamamahal na Panginoon at tunay na marapat lamang minamahal sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay tunay na napakabuting Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na karapat dapat lang ang mga ating pinakamamahal na Panginoon papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, hallelujah. Talagang ating Diyos na kailanman na hindi nagkulang sa atin, patuloy na umiibig sa atin, nagmamahal sa atin sa buong taon. Lumipas na naman ang isang taon, hallelujah, parating na naman ang panibagong taon, hallelujah, nandiyan ang grabing pag-iingat ng Diyos. Tunay palagi ko sa bawat Kristyano, tunay na talagang walang maalala na kailanman ang bawat isa ay pinabayaan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sapagkat tunay na ating Diyos ay talagang sagana sa kahabagan, sagana sa patuloy na pag-iingat, proteksyon sa araw-araw, minamahal, hallelujah. Kaya grabing pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating paglilingkod, minamahal, ay tunay na walang kalugihan, minamahal. Na talagang nandyan lagi ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Sulit na sulit, minamahal, hallelujah. Kaya pala ganito, minamahal, dahil sabi nga ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor, laging sinasabi, minamahal, na kahit walang langit, patuloy akong maglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat nandyan lagi ang grabing pagkalingan ng pinakamamahal na Panginoon, lagi natin nararamdaman ang pag-ibig ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabing pag-iingat sa atin, grabing pag-ibig na mahal, grabing malasakit sa atin, pinakamamahal na Panginoon. Di man karapat dapat, ngunit patuloy tayong kinahabagan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At mananmahal tayo po, idadako na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo para po sa kapakanan po natin minamahal na bisita. Ito po ay minamahal, hallelujah, ito ay kalooban ng dakilang Diyos. Itong kung saan ito ay paghahayag ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, na kung saan minamahal ay talagang sa mga Kristiyano ng mga personal nilang karanasan. At ito na po minamahal, lagi po namin sinasabi na ang mga tumatayo dyan ay hindi yan binabayaran, hindi yan scripted, hindi yan drama, bagkos yan ay personal na karanasan ng bawat Kristiyano, simula na makilala sa dakilang Diyos, hallelujah, na kung saan dati-dati walang direksyon ng buhay, walang halaga ang buhay, sapagkat nandiyan minamahal, grabing kaguluhan ng buhay. Talagang noong dating hindi pa nakilala ang dakilang Diyos, grabe, minamahal, karamdaman, grabing sakit, grabing kirot ng mga naramdaman, problema, talagang walang direksyon ng buhay, nandun ang minamahal ang mga grabing bisyo. Ngunit salamat sa dakilang Diyos na tayo kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay tayo pinalaya at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya yan ang mga bagay na ihayag ng mga Kristyano para po sa ating mga ating mga mahal na bisita, maging sa ating beloved viewers. Hallelujah. Tunay po naman mahal yan. Tunay na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At kung nais natin minamahal, hallelujah, mapatunay mga bagay na yan, magpabautismo po kayo sa pangalan ng pinakamamahal Panginoon. Tanggapin yung ating dakilang Diyos, magpabautismo kayo at patuloy kayo maglingkod. Kayo ang isa sa mga tatayo dyan upang papupurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patotoo. Ating po pinaghahanda, minamahal, sa ating mga
ating meron mahal na kapatid sa ating mga beloved brothers, ating po pinaghahanda ang ating beloved brother Norman Entrada. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnel Dodado. Pangatlo ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Pangapat ang ating beloved brother Mario Fernandez. Panglima ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pang-anim po ang ating beloved Elder Jun Dumondon sa kanilang portion na po manamahal. At ang ating beloved Elder Jun Jan Aquino, ang ating beloved pangawalo po ang ating beloved brother Jun Sabangan. Ang pangsyam po ang ating beloved brother Pedro Castillo. At ang ating pangsam po ang ating beloved brother Romeo Gatchiliar. Sa ating mga beloved sisters naman po ang ating beloved sister Norma Biluan. Pangalawa po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Pangatlo po ang ating beloved sister Corazon Juan. Pang-apat po ang ating beloved sister Abigail Villarus. Ang panglima po ang ating beloved sister Ashley de los Santos. Pang-anim po ang ating beloved sister Jamil Milan. At ang pangpito po ang ating beloved sister Joy Gatchiliar. Pangwalo po ang ating beloved sister Heidi Aquino. At ang pangsyam ang ating beloved sister Christian Bigaong. At ang pangsampu po ang ating beloved sister Susan Nodado. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, members of the Lord. Yan po ang ating mga minamahal na mapapalad na kapatid na nakatala po ng magbahagi ng kalamang buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong at sa mga alaala ang ating pong pinamahal na magulang sa mahal na Panginoon, ating beloved Evangelist Willis R. Almeida, at ganun po sa ating beloved Pastor Lens Almeida. Ako rin po ibabati sa mga beloved Almeida children at ganun po sa ating mga minamahal na mga gawa, sa lahat po ng ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng kapatiran, baguhan, datihan, isang mapagpalang ating gabi na po sa bawat isa po sa atin. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po ay muli na naman pong nabigyan ng pagkakataon na akin pong mapasalamatan pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat sa buong taon, mga mahal. Kaya po nang nasabi natin pong beloved testimonial leader, talagang mapasok na po sa panibagong taon. Subalit talagang andun po yung patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po'y aking nakilala, mga inamahal, dahil dati-rati din po, mga inamahal, talagang ako po'y talagang puspos po ng mga bisyo, mga inamahal. At tunay po na mga inamahal na sa aking pagbibisyo, mga inamahal, talagang ito po'y nagbunga na rin po ng karamdaman, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat talagang ako po'y walang kakayahan na ipagamot yung aking sarili, sapagkat talagang tunay po mga namahal dahil sa kahirapan mga namahal. Subalit nung aking pong nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamagitan po ng ministeryong ito sa unang dalangin, ating kinakalangan na mahal na Pastor Willis R. Almeida, tunay po mga namahal yung aking mga karamdaman no, na bunga po ng pagbibisyo, yan po'y inalis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, po hallelujah. mga namahal, maging yung aking pagbibisyo, mga namahal niya po'y inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po'y lubos-lubos po na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hanggang sa mga oras na ito, mula po nang siya po'y aking nakilala, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y sa kahabagan lamang po mga namahal, ako po'y patuloy pa rin pong nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan at maging sa aking beloved wife na kanya din pong kinabagan mga namahal. Siya po yung aking nakakasama na ba sa aking sa pagdalo mga namahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat araw na talagang kami iningatan, pinoprovide niya po yung aming pangangailangan.
ano man po ang mayroon kami, mga inamahal talagang kung paano po kami nakakaraos sa bawat araw, yan po buhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya ako po nagpupuli salamat sa mga pagpapalang physical, material, at higit na pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother naman Entrada sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal talagang napakarami nating dapat pagpasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Lalo na po itong lumipas na taon. Nandiyan grabe mga pagpapala minamahal. Talagang sabi nga, laging hindi nagkukulang ang ating dakilang Diyos sa atin. Kaya talagang ating napakaraming dapat pagpasalamat ng Kristyano. Yan po actually ay mga direct to the point lamang yan, mga nasa-shortcut lamang natin mga pagpapalang. Talagang siksik biglig kumagpala ang Diyos na kailanman hindi nagkukulang sa atin, na patuloy minamahal na pumapatnubay sa atin sa lahat ng bagay minamahal. Kaya salamat sa atin dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay ng patuto. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Minuan. And praise the Lord. Sundan po silang ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung kikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasakot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba na ka-short na ka-sleeveless. Maigsi ang aking buhok. Alam niyo po, nung ako po ay nabautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, inalis, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po din po ng pagpupuri. Praise the Lord. Sa Hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil noong year 1998, mayroon din po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po. Dahil dumating po sa punto na talagang, dahil napakababa po ang aking dugo, dahil noon po na talagang nag-bleeding po ako, itinatago ko po, hindi ko po sinasabi, talagang sinasarili ko lang po. Alam niyo po, nung talagang dumating sa punto na talagang napakababa na po ang aking dugo, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking malagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Napagaman ang aming mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, ako po tinakbo dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po na ako po talagang niraspa po, in-exam po dahil nung pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama po na bukol na talagang napakalaki po. Yun po ang sabi po, nasabi po ng doktor ay tumor daw po sa matres. Alam niyo po, talagang tiyan na
ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talagang ako pinobserbahan sa amin. Alam niyo pong lumabas po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Dahil ang akala ko po pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala, kung talagang pinili ka, may plano pala ang mahal na pa Jesus na talagang andyan na. Nung pagkasabi po ng cancer sa matris, sabi ko po sa aking bilabad, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil maliliit pa po sila. Ako lamang po ang naghahanap po na buhay po. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad, ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na nandun nga po ako, talagang andyan dahil po talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, talagang andyan na sa patuloy po yan nandun nga po inobserban, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay po schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang nandun po ako nakahiga. Halos takot na takot po akong gumalaw dahil mahina po ako. Marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabo dati sa aming bahay, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po niya ito, sabi ko po, hindi ko po kaya, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa aking bilabo dati. Sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lugban pa po ang ating gawain po. Alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinakamamahal na pinuso sa atin niyo, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus sa una at panalangin po ng ating bilabad pastor Luis Rada Almeida, kapalikat po ng ating bilabad mga gagawa. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat andyan po nagpapatuloy po sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang paglilingkod po natin hindi puro rosas. Mayroon din po mga tinig. Alam niyo po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil noon po talagang napakahirap po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay, 5 po sila. Ang maaming bahay, hindi ko po mapagawa dahil pag nakatinda po ako, dahil ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. Kaya ang aming bahay, butas-butas po yan, kawayan po ang bubong, pawit po ang kanyang atip, saka yung sahig po, lupa po. Pero andyan po na talagang kahit ako tinatawanan na sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng mga pamasahe po namin dahil kahit isang gamit wala po kami sasakyan, nilalakad ko po ang highway po dahil boundary po kami ng nagsaing at saka malayo pa po ang highway po ng papuntang
pagtandok po, alam niyo po, hindi ko po yung tinitingnan. Kahit gabi po yan, nilalakad po namin para lang po overnight, makadalo po. Pero sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, hindi po ako pinabayaan. Kahit ang aking mga po, kasama ko po sila, maraming aso po, pero nagpapatuloy po kami sa paglilingkod kahit tinatawanan po ako. Alam niyo po, sa kabagan po ngayon po, ang aming bahay, hindi na po tumutulot. Talagang bato na po. Talagang naayos na Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. po ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung nakaraang mga buwan po na talagang ang aking anak, talagang siya po yung nandun po sa dako po ng Jordan po. Ang kanyang amo, yung matanda po, wala na po, patay na po. Yung natira po, yung kasama niya po sa bahay dahil dadalawa lang po sila, yung bunso po na anak po ng kanyang amo na matanda. Alam niyo po, masungit po yun na talagang nandyan na naghigpit po sa aking anak, talagang nandyan. Ayaw pong pauwiin, pati swerte po, talagang hindi binibigay. 4 na buwan po yan na hindi binigay po. Pero andyan po, sa patuloy po yan na tumadalo po ako, nanalangin, prayer ko po dito sa pastoral po dahil po kinord niya rin po ang kanyang visa. Alam niyo po sa 4 na buwan po yan, hindi rin po kami pinabayaan na mahal na Jesus na Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. pinoprovide ang araw-araw ng pangangailangan. Alam niyo po sa patuloy po yan na talagang tayo magpatuloy po. Hindi po natin titignan ang mga pagsubok na yan, patuloy lang po tayo. Alam niyo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil pinabaga prayer ko po dito, alam niyo po ang aking anak na yan, talagang pinauwi po dito sa Pilipinas. Talagang andyan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na bagamat ako po'y talagang kinahabagan din po na bilang mga awit po sa banal na ubasan bilang others choir. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa mga praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwat, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang dumidinig ng mga panalangin. Hallelujah. Sa ating patuloy na pagsumama mo ng mahal. Hallelujah. Talagang ating Diyos, talagang nandiyan minamahal, talagang siya talagang nakatuon sa ating minamahal na bawat pangailangan natin minamahal. Bagamat nandiyan minamahal, hindi man tayo lubos na grabing pinagpapala, na grabing mga pagpapalang na grabing karangyaan, minamahal. Ngunit minamahal, lahat ng ating pangailangan patuloy pinoprovide ang dakilang Diyos. Kagaya natin mahal na kapatid, hallelujah. Hindi man dati-dati minamahal, talaga ngayon sa kanyang patutot na grabing tumutulo, bubong minamahal. Ngunit pinoprovide ng bato na bahay minamahal. Ngunit talagang nandun minamahal ang katugunan sa lahat ng panalangin. Kaya ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na kailanman tayo hindi nalugi minamahal. At talagang nandun minamahal, talagang hindi minasayang ating patuloy paglingkod. Kaya tayo mapalad sa lahat na mapalad minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo tuloy rin ng pagpapamahal at hindi po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Arnel Nodado. At sundan po siya ng beloved Sister Abilian Rosario. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinamatas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At ako'y nagpapabot
ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ginantoang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa alang mamuting mga anak, mga apo, mga manugang, ako'y nagkapabot ng pating sa kanilang mahal at sa inyong mahal mga kapatiran, sa ating mga manggagawa, sa lahat ng ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah, at sa ating beloved ordinary preacher, hallelujah, at sa kanyang minamahal anak, at sa inyo mga mamahal, mga nanonood ng webcast, webcast mamahal, ako'y nagpapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, ako'y nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa pagkakataong ito ay akin namang mapurihan, dakilain ang kanyang banal na pangalan, mahal. Aking mapasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, mahal. Una kong pinapasalamatan, mahal, ang mga pagpalang aking nakakapitan, mahal, ang mga pag-iingat, kapayapaan, katiwasayan, kagalakan, mahal, na aking naranasan, 10 na aking mahal sa buhay, mahal. Ito'y lubos kong pinapasalamatan, mahal. Maging itong natapos na ating hallelujah Christmas party, mahal, sa mga palang aking nakapitan, mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan, mahal, hallelujah. Aming mahal, patutuko lang at sariwain ko kung gaano kadakila ang pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Aming mahal, nung araw, isa rin ako sa kabataan na walang pakasa sa buhay, mahal, na batbatang bisyo, problema, mahal, na nung araw, mahal, sa aking bisyo, mahal, talagang ang bisyo, mahal, ito ay masasabi kong masaya sa unang, mahal, hallelujah. Ngunit paglaon ng panahon, mahal, ito ay talagang nagdulot ng kaguluhan sa aking isipan, mahal. Walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Bagaman ang aking lula nung araw, mahal, ito ay naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman ito ay wala pa sa katotohanan, mahal, ang aking beloved lula, sinasabi niya may Diyos daw, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, nakita ko kung gaano siya magpahalaga, mahal, sa salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil sa kanyang buhay, mahal, nakita ko sa kanya yung kaayusan, kaininan, sa kanyang pamumuhay, mahal. Talaga ito may takot sa Diyos, mahal. Bagaman ang kanyang buhay, mahal, ganun nga, mahal, ngunit para bang may hinahanap siya, mahal, hallelujah. Dahil ang beloved lula, mahal, ito ay makaramdaman sakit na sa puso, mahal, na sinasabi niya talagang para may kulang, mahal. Kaya ang aking beloved lula, mahal, ito ay nagsasaliksik ng katotohanan, mahal, hallelujah. Kung saan ito, mahal, pupunta, dumadalo. Minsan nga, mahal, ako'y napasama pa, mahal, hallelujah, sa ibang sikta, mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman, mahal, ito yung natiling karamdaman, mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lula, mahal, dahil gusto niya magumaling sa karamdaman, mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, mahal, ito yung kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mahal, ang karamdaman ng aking beloved lula, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kaya mahal, sa kanyang buhay, mahal, talagang ito'y laging nag-share ng kadakilaan, kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Sabi niya, nasumpungan niya na ang katotohanan, mahal, hallelujah. Na kung ito'y nagpapatotoo, mahal, ito'y lagi naiiyak, mahal, hallelujah.
Sa ganung kalagayan, mahal, talagang lahat na kanyang mga makausap, mahal, ito'y nagbabahagi ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganung buhay, mahal, sa aking buhay, mahal, bagaman nakita ko yung kagalingan na aking bilabid lula, mahal, talagang ako'y hindi nagpapalagang mahal. Hallelujah. Bagaman ako'y sumasama sa pagdalo sa dako ng kunita, mahal, ang lahat na aking napapakinggan, hallelujah, ito'y binabaliwala ko lang. Pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga, mahal, hallelujah. Kaya naman ang aking bisyo, mahal, talagang ito'y natin yung bisyo, walang kapangyarihan na labanan ang kasalanan, mahal, hallelujah. Sa patuloy na aking pagbibisyo, mahal, nandiyan yung pagdadrugs, pag-iinom, mahal, hallelujah. Pagpasok sa mapulang ilaw, mahal, talagang, hallelujah, walang kapayapaan, mahal, hallelujah. Na umabot sa puntong, mahal, talagang ako'y talagang gusto ko na patikwakal dahil sa problema, mahal, hallelujah. Ngunit aking bilabid lula, walang sawa, mahal, na sinasabi niya, maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ako'y sumamang muli sa aking bilabid lula. Hallelujah. Hallelujah. Para sa aking sarili, matanggal ang aking mga bisyong, mahal. Hallelujah. Sa patuloy kong pagdalong, mahal, kasama ang aking bilabid lula, sa dako ng Pasay nung araw, mahal. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At pakikinig sa lahat ng mga patuto, pangangaral ng ating beloved pastor, beloved mama, mahal, hallelujah. Ito'y sinapuso ko, sinaisip ko, mahal, hallelujah. Kasama ang pag-aayon ng mahal sa dako ng Pampanga, mahal. Dahil kung tayo naminingi sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y ating samahan ng sakripisyo ng pag-aayon ng mahal, hallelujah. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastoral house ng dako ng Pampanga, mahal, labis-labis, sobra-sobra ang aking nakamtaan na pagkapala, mahal. Dahil paglabas ko ng pastoral, mahal, ako'y parang nakalutang sa hangin, sa kagalakan, sa kapayapaan na aking naramdan, mahal, hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, hallelujah, nakamtan ko ang magbabago ng buhay, hallelujah. Kapayapaan sa aking buhay, mahal. Kaya ako'y lubos-lubos kong pinapasalamatan. Talagang ito'y lagi kong sinasariwa sa aking puso at isipan yung mga dakilang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bakit may mahal? Dahil kung wala ang gawain Jesus, miracle crusade, mahal. 6 feet below the ground na ako, mahal. Hallelujah. Sa aking buhay, mahal. Dahil nung araw, mahal. Pag sinabi ko, pag galit-galit ako, mahal. Matuwa, magalit ako'y nagbumura, mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa dakilang kabagan sa aking buhay. Hallelujah. Lubos ang pagbabago na aking nakamtan buhat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa mga pag-iingat mo, mahal. Hallelujah. Talagang napakabuti, napakadigil na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa aking pagmamaniw, mahal, maging dito, mahal, dahil maging sa dako ng Maynila, mahal, talagang totoo mong mahal ang salitang hallelujah. Personally, ito'y makapangyarihan. Hallelujah! Nagkaya ng tinuro natin beloved pastor, mahal, dahil sa mga aksidente, mahal, na aking naranasan, mahal, hallelujah. Nandyan yung muntik-muntikan na ako mabangga, mahal, dahil sa mga, minsan may mga pasaway na driver, mahal. Ngunit sa aking pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah! Maging sa aming bahay, mahal, 10 mahal sa buhay, mahal, kung kami nagkakasakit, mahal, hallelujah. Kahit anong sakit, mahal, hallelujah, walang anumang gamot, mahal, na iniinom mong mahal. Gaya ng tinturo ng pupita ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Panalangin, pagpuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gamot, mahal, kami kinakabagan, pinabagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Kaya walang kalugihan maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yan mong mahal sa patuloy ng ganyang magkapala, akin nakapatan, mahal, grabing kagalakan sa aking puso, mahal, hallelujah. Hallelujah, kaya talagang tayo magpatuloy sa paglingkod na ito, mahal, hallelujah. Tayo laging sumagasig, mahal, gaya ng pinapangaral, hallelujah. Na sinasabi ng ating beloved pastor, mahal po ang ating Diyos, mahal. Nawa ang ating paglingkod, mahal, ito'y buhay na buhay din, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa aking buhay, mahal, hallelujah.
dahil sa aking naranasan mahal na pagsubok mahal ng aking beloved wife mahal, talagang ito'y masakit man sa akin mahal, talagang ako'y lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na aming ito'y malalagpasan mahal sa unang pagluod ng ating beloved pastor mahal, lahat ng mga pagsubok na dumas sa amin buhay ng aking beloved wife mahal, talagang ito'y nalalagpasan namin mahal, kaya ako'y lubos ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, maging sa aking kalusugan mahal, hallelujah, na nung nagdaang 2018 mahal, ako'y nakaranas na paalala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y tumaas yung aking kolesterol mahal habang ako nagmamanihong mahal sa dako ng hallelujah, sa dako ng Rizal mahal, talagang nandiyan pa rin ang pag-iingat ang ating pinakamahal na Panginoon dahil sa palusong na yun mahal, talagang ang aking katawan ng mahal, ang aking paa mahal, bumibigat ng mahal ako habang ako'y nagmamaniyong mahal. Ngunit ako'y magpasalamat sa ating pinakamahal na ako'y iniingatan pa rin ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking itong naranasan mahal na karamdaman mahal, hallelujah, na walang anumang gamot talaga mahal, hallelujah. Ako'y lubos lamang nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng mga tinuturo mahal ng ating beloved pastor mahal. Mamatay, mabuhay tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Salamat sa mga turo talaga ng mahal, talaga ito'y tumimo sa aking puso't isipan, yung grabing pagtitiwala, grabing pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa ating mga kapatid, talagang totoo ang pag-ibig ng mahal, talaga ito'y nagpapalayas ng takot ng mahal, hallelujah. Ito'y akong pinapasalamatan dahil ito'y aking naranasan ng mahal, hallelujah. Hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa kung ako kumukuha ng health certificate mahal, hallelujah, ako yung manakausap na doktor mahal, talagang ito'y nagtataka sila mahal, hallelujah. Kung ako ang aking maintenance mahal, sabi ko wala, ang aking maintenance ay pagtitiwala, pagpuri, pag-ayuno sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang naging daan mahal upang may payag ko ang kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Kaya lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palagin mahal, hallelujah. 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 Kaya mga mahal, hindi sapat ang aking salitang itong mahal upang purihin. Dakilain ko ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pinasasalamatan ko rin mahal ang pagbayaan ng aking beloved tatay mahal buhat sa Antipolo at nakarating dito sa aming lugar mahal. Ito iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y pinapasalamatan ko maging sa akin labas mahal na talagang kinakabagan, naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuto ka rin mahal, ang aking beloved tita mahal, talagang hallelujah. Ito'y nawalay sa paglilingkod mahal. Bagaman, ito'y una nang tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nakita niya yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang nanay mahal, hallelujah. Ngunit ito hindi patuloy mahal dahil sa kanyang negosyo mahal, hallelujah. Ito'y maging paalala mong mahal, talagang huwag nating, hallelujah, isasambahala ang paglilingkod na itong mahal dahil talagang ito'y gintong pagkakataon upang purihin, dakilain natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay mahal, hallelujah, ito'y hindi nagpatuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. Bagaman nakita niya yung mga kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang buhay dahil ang aking beloved lula nung araw mahal. Siya yung nag-aalaga ng kanyang mga anak mahal, hallelujah. Ng kanyang mga anak mahal, kung nagkakasakit mahal, ang aking beloved lula mahal. Ito'y pumapasok sa kwarto mahal, nag-ayun na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman ng kanyang anak mahal, hallelujah, walang anumang gamot mahal na pinapahin mga aking beloved lula mahal sa pagtitiwala sa unang paglulo ng ating beloved pastor mahal, ang kanyang mga anak mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, dahil sa kanyang negosyo nga mahal, ito hindi nagpatuloy mahal, hallelujah. Hanggang sa naglaon mahal ang panahon ng aking beloved lula, kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
at kami naiwan, ngunit sa kapagal mahal Panginoon kami hindi tumigil dahil ako mahal. Lagi kong kinakausap ang bilabid tita mahal. At ito'y napunta pa mahal sa ibang sikta mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya nung araw mahal, ito'y malakas pa siya mahal, hindi pa nagkakasakit ang aking bilabid. Tita, meron din siyang dinadasalan na bertod mahal, na pwede rin magpagaling. Hallelujah. Di naglawan ng panahon mahal, ito'y nagkaroon ng kulang mahal ang aking bilabid tita mahal. Hallelujah. Nasa una mahal, sinasabi niya, kanyang nilalabanan mahal ang kulang mahal. Hallelujah. Dahil mayroon din daw siyang pangontra mahal. Hallelujah. Sabi ko, hindi dito sa atin. Sabi ko sa kanya, hindi yan, hindi totoo yan. Hallelujah. Sa tunay na ating pinakamahal ko, mahal Panginoon, ikay maglingkod. Sabi ko sa kanya, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ang karamdaman ng aking tita mahal, ito'y lumala ng lumala mahal. Hallelujah. Na bago magpandemya mahal. Hallelujah. Ang karamdaman kulang mahal. Hallelujah. Talagang lumala ng mahal na ang kanyang pisikal mahal. Ito'y namamanas ng mahal. At ito'y nagdudumi na parang giniling na dugo. Hallelujah. Pasintabi sa kumakain mahal. Hallelujah. Talagang hinang-hina na siya mahal. Hallelujah. Marami na napuntahan siyang albularyo. Mga mamahaling doktor mahal, mga mamahaling ospital mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman mahal. Hallelujah. Ito'y talagang natiling karamdaman mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang bilabid nanay sa dako ng Antipolo mahal. Hallelujah. Ang kanyang kapatid ito'y hindi nagsawa na nag-share mahal dahil ang aking bilabid nanay talagang ito'y kinabagan na makapaglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ang aking bilabid tita mahal, ito'y sumama sa kanyang kapatid na dumalo sa dako ng Antipolo at mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal. Hallelujah. Panatili sa dako ng pastoral, pag-ayun ng mahal. Sa unang paglood na ating bilabid pastor mahal, ang karamdaman ng aking bilabid tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Hallelujah. Kaya sapat-sapat mahal ang mga kabutihan mahal. Talagang ito'y laging manariwa sa ating puso't isipan mahal. Kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat mahal sa mga turo at aral ng ating bilabid pastor mahal. Talagang totoong nagpagal sa misteryo ito mahal. Ating bilabid pastor, bilabid mamater mahal. Hallelujah. Dahil nakita ko sa kanilang buhay mahal, yung maraming pag-ibig sa kaluluwa mahal. Higit sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pinagayaman ko ito mahal sa kanyang kahabagan lamang mahal. Kaya sapat-sapat ang mga kabutihan ng ating pinakamahal sa ating buhay. Kaya ako nagpupuri yung kapasalamat mahal sa mga parang aking natatanggap ng mahal. Mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking mahal. Mula sa palang material, pinansyal, pisikal at higit sa espiritual ng pala. Kaya at ang kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal. Praise po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat may sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Arnel Nodado, sa pinagpalang patotoo na yan. Patunay lamang po mga minamahal na ang Diyos ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal, atin pong ipagpag yung ating mga inaantok na diwa. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold thy face. I'll never forget what you've done for me. I'll
I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you cried, you answered me, and by your stripe, you held all my disease. God's goodness, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, wrinkled with bruises, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world without the spinning round. You stepped the speed and give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life's just a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, yeah, baby, let me live your word. I've waited so long now, I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some pain, but you called me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. May sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talaga magpuri
tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved sister Abelina Rosario at kindly po maghanda po ating beloved brother Fernando Di Guzman, beloved sister Corazon Juan, beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Abigail Villaros, beloved brother Sander de Los Santos, beloved sister Ashley de Los Santos, beloved elder June Dumondon, beloved sister Jamel Milan, beloved elder Jan Aquino, beloved sister Joy Catsiliar, beloved brother June Sabangan, beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Fidi Castillo, beloved sister Christian Bigaong, beloved brother Romeo Catsiliar, beloved sister Susan Nodado. Atin na pong tinatawagan nating beloved sister Abelina Rosario. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang, hallelujah, praise the Lord. No, wala pa po kami sa gawain ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Naisipan kong sinuit ko po yung telebisyon namin, talagang nilipat-lipat ko po yan, talagang hallelujah, praise the Lord. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpo namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, yung pananakit ng aking ulo, hallelujah, praise the Lord. Hindi na po sinusumpong, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabay patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya, talagang hallelujah, tumila po na lamang po sa gilid. Hallelujah, bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan siya ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Hallelujah, maraming salamat dahil hallelujah. Dahil nung nakaraan buwan, talagang hallelujah, talagang nagbabalot sila ng mangga, talagang hallelujah, talagang 5 po sila, talagang sila na naramdaman nila yung kuryente dyan sa basista, dyan sa hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak, talagang naramdaman niya sa kanyang balikat yung kuryente. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil parang may humila po sa kanya. Kaya talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung isang kasama nila talagang nakuryente. Talagang hallelujah, praise the Lord. Napakapalad natin, talagang may matatawagan po tayo. Yung kasama nila talagang hindi na po nakaalis, namatay na po siya. Hallelujah. Kaya maraming salamat
sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay patnubay niya sa amin. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin at ipinamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Abilina Rosario sa pinagpalang patotoo na yan. Dati-rati mga minamahal, grabe po ang kanilang mga karamdaman. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mayroon tayong programa sa telebisyon at aksidente mga minamahal nung isinwitch nila yung kanilang TV ay hallelujah, doon na tapat mga minamahal sa channel na mayroong gawain tayo mga minamahal ang Jesus Miracle Hour. Kaya nung pinanood nila itong mga minamahal at hinanap nila mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan mga minamahal at sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. After ng banal na gawain, tinanggap nila si Kristo bilang hari kanilang buhay mga minamahal. Tinanggap nila bautismo sa tubig. Sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus, lahat ng kanilang mga karamdaman, gradually, ito po'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po'y tumayo ulit mga minamahal at tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal, ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal, ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo espesyal. Praise the Lord. Glory to God. Beloved brethren, let's all welcome beloved Children's Choir, San Carlos Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Ay bata pa, iba raw marunong mag-isa dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa. Mahina ang damdamin dahil bata pa nga. Munting bata man ako tingnan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awiting sa'yo nakalaan. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Sa'yo'y awit, ika'y handugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Ang sabi ng iba sa'kin, ako ay bata pa. Iba raw marunong mag-isa dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa. Mahina ang damdamin dahil bata pa nga. Munting bata man ako tingnan, ngunit di
ako. Inibig mo kahit bata ako. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, beloved children's choir, sa papuring awit alay lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagsamba, pasasalamat. Tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Fernando de Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon 1 po, minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon at sa mga turo at aral na iniwan sa atin, minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ang pagbati rin po sa ating minamahal beloved children, Almeida family, at ganoon din po sa ating minamahal Ordained Preacher, Brother Mubuinir, sa ating mga pastoral workers, sa kanyang beloved Sister Vice Near, sa mga beloved elders, at sa inyo rin mga minamahal, beloved brethren, praise the Lord po mga minamahal, at ganoon din po sa inyo mga minamahal, webcast viewers, praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, at patuloy po na gumaganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pag-iingat ng buhay, mga minamahal, sa kalakasan, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. 6 po kaming magkakapatid niyan, mga minamahal. Doon po kami lahat nagtrabaho, mga minamahal. Lahat ng kapatid ko po doon po lumaki, mga minamahal. At ganoon din po ang aking mga magulang, ang aking ama, mga minamahal, ang aking tatay, doon din po nagtrabaho, mga minamahal. Yung po ay napakalaking minahan po, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon, mga minamahal, na namulatan sa aking mga magulang, mga minamahal. Subalit, wala pong pagbabago sa aming mga buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay wala rin po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Talagang nasa akin din po ang bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Pagbabarkada, mga minamahal. At paghitit ng mga marijuana, mga minamahal. At ganoon din po, talagang ang aking kaisipan din po, mga minamahal, ay napakarumi din po, mga minamahal. Wala pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. At ganoon din po, may karamdaman din po akong migraine ito, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, ito po ay napakasakit, mga minamahal. Halos mabiyak ang ulo ko po, mga minamahal. Umaasa din po ako sa kalakasan ko po, mga minamahal. Walang kagalingan, mga minamahal, pag ito po ay pabalik-balik, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Mayroon pong pastor na nangangaral, mga minamahal. Ito po ay napanood po namin sa TV screen, mga minamahal.
ang ating beloved pastor, mga minamahal. Ang lahat ng mga karamdaman, mga minamahal, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang unang nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, binahaginan po ako, mga minamahal. At ako po ay dumalo ng overnight prayer, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Una kong dalo ko po, mga minamahal, may naramdaman po akong malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po yan, mga minamahal. At ganoon din po sa kalagitnaan ng mga papuring awitin, mga minamahal, solemn song, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay dali-dali, mga minamahal. Napunta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung karamdaman ko po na migraine, mga minamahal, ito po, mga minamahal, at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, sa pagdalo ko po ng pagdalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Ito po ay unti-unti po na inalis ng Diyos sa aking buhay, ang aking mga bisyo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang kainitan ko po, mga minamahal, sa paglilingkod po, ito'y napunta sa panglalamig, mga minamahal, sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Mainit po akong dumadalo sa dako po ng kumbensyon, mga minamahal. Year 2000 po yan, mga minamahal, hanggang 2006, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay nanlamig, mga minamahal, sapagkat natutok na po ako sa aking trabaho, mga minamahal. Hindi na rin po ako nakakadalo niyan, mga minamahal. Linggo na lamang po ako nakakadalo, mga minamahal. Yung po, tuloy-tuloy po na hindi na po ako dumalo, mga minamahal. Dahil po sa trabaho ko po, mga minamahal, napakalayo po yung gawain, mga minamahal. At sa pagkukulang ko po, mga minamahal, nakukulang po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panalangin, mga minamahal, yung po ang isa, mga minamahal, ang pagkukulang ko po, mga minamahal. Nawala po yung kagalakan ko po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, na binanggit ko po, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal, ang nangyari sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, hindi na rin po ako dumadalo, mga minamahal. Minsan lang po, mga minamahal. Wala na pong kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Ngunit, minsan na lamang po akong dumalo, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagtrabaho, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, Zambales, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, kasama ko po yung kuya ko po. Ako'y kanyang inaakay, mga minamahal, sa gawain sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, na sincero po na lumalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagsisisi, mga minamahal. Sapagkat yung trabaho po, napakabigat, mga minamahal. Ito po ang dahilan din, mga minamahal. Kaya lumalayo ang Espiritu ng Diyos sa akin, mga minamahal, sa pagkukulang ko po, mga minamahal. Trabaho po ako sa underground, mga minamahal. Sa surface, mga minamahal. Salamat sa atin, pagpapagal ng ating beloved Pastor Wildy Almeida, mga minamahal. Talagang kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. 2000,
19, mga minamahal. Ako'y nanumbalik dito po sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako, mga minamahal, ng sincero na pagdalo, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ay nasa puso ko na mahal, mga minamahal. Sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, bumalik po yung kagalakan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi na rin po nawala sa aking isip, mga minamahal, ang kaligtasan na binigay sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga karamdaman ko po, mga minamahal, ito po ay pinagaling na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po, mga minamahal na bumalik, mga minamahal, ito'y nawala, mga minamahal. Inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinalaya na rin po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang kagalakan, kapayapaan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil nagsusumikap, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Gabi't araw, mga minamahal, dahil nalangin po ako na huwag mawalay sa aking kaisipan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Masaya ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na pag narito po tayo sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, to the earth, to the beloved prayer, Pastor Weldy Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, kalakasan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat, mga minamahal. Ang pinapasalamatan ko po rin ng pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay ay napatuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, ay nagpupumilit ang kanyang pag-ibig. Sa mga bisita po natin, mga minamahal, pakinggan niyo po, mga minamahal. Ang hindi ko kinahabagan, ikahabagan ko na. Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko. Ang hindi ko iniibig ay ibigin ko na. Panawagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Paskong ito, mga minamahal. Manumbalik na po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat babaguhin po talaga ang ating buhay, mga minamahal. Kung tayo po ay magpapagumbabala, lapit sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal. Ano man uri ng pagkatao mo, masama ka man, o sagad na ang kasamaan mo, pag lumapit ka sa mahal na Panginoon, iibigin ka ng mahal na Panginoon. Katulad ng ating mahal na kapatid, binago ang kanyang buhay. Kapayapang kagalakan mula sa Banal na Espiritu Santo, hindi mula sa laman, mga minamahal. Kagalakan hindi po mapapawi, mga minamahal, pagbabago ng buhay, mga minakatugunan panalangin, mga minamahal. Mga karamdaman na wala pong kagalingan, lumapit po kayo, mga minamahal, magpapatuto ang ating dakilang Diyos na buhay na tayong lahat ay mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang kalungkutan ng sanlibutan ay kamatayan, mga minamahal. Tingnan niyo po nangyayari, mga minamahal. Sa mga problema, mga minamahal, dahil sa kahiyaan, mga minamahal. Nadidepress, ano nangyayari po, mga minamahal? Nagpapakamatay, wala nang kagalakan sa kanilang puso, mga minamahal. Kung manunumbalik po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay ng tao, mga pinahintulutan ng mahal na Panginoon, upang hanapin nila, mga minamahal, ang kalutasan ng kanilang problema. Ito po ay matatagpuan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng panunumbalik sa mahal na Panginoon. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Yun po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon sa Paskong ito, na nais ng mahal na Panginoon lahat, mga minamahal ng tao, ay manumbalik, mga minamahal, upang hindi mapahamak, magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo
Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Corazon Juan po, mga minamahal. At sundan po siya na ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa mga bunga ng pananalangin po ng ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong mga beloved Almeida family, at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Ako pinagpupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon taong 1994 na grabe po yung aking mga karamdaman. Andiyan po yung mga karamdaman ko po na pananakit po ng aking ulo, paninigip po ng aking dibdib, pananakit din po ng aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po na bawal pong magpuyat. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kabila po ng bawal pong magpuyat, natuto po kaming sumunod po sa kanyang kalooban na kami po ay mag-overnight sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pag-overnight prayer. Dumating po yung time po na nakaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na sa kahabagan po, naabot po ako ng panalangin po ng ating pong mga magulang sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinabagan po ako ang aking sakit pong leukemia po na mga pasa. Ito po inalis po at pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa pag-iingat po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong mga minamahal na mga anak. Sa bawat isa po sa kanila pong pagtatrabaho, andyan po na sa kanila pong minsan nakaka-encounter po sila ng mga aksidente. Subalit andyan po yung pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na grabe po yung hirap ng aming pong buhay po noon. Subalit hindi po kami tumingin po sa kahirapan. Sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na balang araw, pagdating ng panahon, sa tamang panahon, pagpapalain din po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, noon po wala po kaming sariling tricycle po. Kapag dumadalo po kami, nag-aarkila po ang aking asawa po noon para po makadalo lang po sa banal na gawain. Malilit pa po yung aking mga anak po noon. Subalit, di po kami nagsawa na. Di po kami huminto sa pagdalo po sa pananalangin. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po yung time po na nabag po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa amin po. Pinakalooban po kami ng isang tricycle po noon. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ngayon po, pinagpala pong lubos po ang aking pong mga minamahal na mga anak. May kanya-kanya na po silang tig-isa pong tricycle. At dumating po yung time po na nanalangin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon, sabi ko po, pag yung mga naririnig ko po na nagpapatutuo na humingi po ako ng sasakyan po na ang sa isip ko po kahit second hand po na sasakyan. Subalit sabi ko po sa pulpito na kapag humingi po tayo ay humingi na lang po tayo ng bago. Alam niyo po, tinagpala po kami ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na ipinagkaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang bagong
brand new na L300 po ang pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Thank you so much. Kaya ko Jesus. pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon na yan po ay nagagamit po namin sa tuwing may event po. Kaya ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating Praise pong the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang yan na pinagkaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pangangailangan po namin sa araw-araw. Andyan po yung pinakakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, noon po, nung aking po mga minamahal mga anak, nakarating po sila ng dakong ibang bansa. 4 po ang pinarating po na ating po pinakamamahal na Panginoon po noon. Alam niyo po, totoo po ang pagbibigay. Kasi po noon, bagamat 4 yung nagpapadala po sa akin, subalit, hindi ko po inuuna po yung para sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa dami po ng hindi ko po maintindihan, sa dami ko po ng utang magkabilaan. Gawa ng hindi ko po pagsunod po sa kanya mga kalooban. Alam niyo po, mga minamahal, bigla pong lahat po na aking mga minamahal na mga anak, hindi na po sila dumadalo. Bali ako lang po ang dumadalo po. Bagamat mag-isa ko lang po, subalit kapag nananalangin po, pagdating po ng altar call, alam niyo po, kinakasaot ko po yung hadlang po na sa pagdalo po na aking po mga minamahal na. Subalit, alam niyo po mga minamahal, nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko po, panghawakan mo ako. Simula po ngayon, ang para sa iyo. Alam niyo po, na bagamat noon, 4 po sila. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na 4 po yan napapadala. Subalit pagdating po ng pera sa akin, wala pang 1 linggo, ubos na. Subalit sa ngayon po, sa kabagan, kahit 1 na lang po ang napapadala, alam niyo po, kinabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nung sumunod po ako sa Kanya, utos po sa pamamagitan po ng pagbibigay maliit, malaki. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking po mga minamahal mga anak, isa-isa po na sila po ay dumalo po sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon po, kasama ko na po sila na dumadalo po. Kaya ko pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na totoo po talaga po na pinapangaral po yung pagbibigay po. Isusi po ng pagpapala. Ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po noon po aming pong tahanan. Butas po lahat, magmula po sa yero, sa sahig, lahat po dingding. Subalit, sabi ko po, pagdating po ng araw, bibigyan po tayo ng pinakamamahal na Panginoon ng hindi na po na tayo mababasa. Sabi ko po, totoo po. Pinakalooban po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon na bato po na hindi na po kayo mababasa. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. At maging po ako pinapupuri na papasalamat na bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kinabagan muli na binalik po muli sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tangin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Praise the Lord. Muli, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister, Corazon Juan, sa buhay na patutuo na ating ginawa ng Diyos sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Napakasarap pakinggan na namumutayo sa labi ng mga Kristiyano, mga minamahal. Bakit po
Puros pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi katulad ng panahon na hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, wala po namumutawi sa ating labi ng mga bagay na nakalulugod sa mahal na Panginoon. At ngayon, lubos tayong kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Malamang kung hindi po nakakilala ang ating mahal na kapatid, mga minamahal sa kanyang nabanggit na kanyang mga karamdaman ay kamamatay sapagkat hindi po mapagaling ang mga doktor, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Pangako na mahal na Panginoon ay naganap sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Yung masumpungan niya po ang katotohanan sa pamamagitan po ng ministeryong ito. Yung kanyang karamdaman, mga minamahal na hindi mapagaling, mga minamahal, na kung hindi po nakakilala sa mahal na Panginoon, baka ang ating mahal na kapatid, wala na po mga minamahal. Ngayon, narito po mga minamahal, lumipas ng 31 taon, mga minamahal, buhay na buhay ang ating kapatid, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang Diyos ay pumarito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Kahit marami kang pera, mga minamahal, kung may karamdaman ka, mga minamahal, na hindi mapagaling, walang kabuluhan ang pera, mga minamahal. Kahit anong gawin mo sa buhay, libutin mo ang buong mundo, mga minamahal, kung may karamdaman ka, gusto mong magalak sa buhay mo, hindi po masasabing masaganang buhay ang kung may karamdaman ka, mga minamahal. Lumapit po tayo sa mahal na Panginoon. Ano man mayroon tayo, mga minamahal, ating maramdaman ang tunay na kayamanan, ang kapayapaan galing sa mahal na Panginoon, kagalakan na di masayod at kagalakan una nating pag-ibig manatili nawa sa ating mahal na Panginoon sa kanyang pagbabalik. Yan po yung tunay na kayamanan. Yung pagbibigay, mga minamahal, ay kahit hindi mo hilingin sa mahal na Panginoon, yung pagbibigay na yan, sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon, bubuksan ng mahal na Panginoon ang dungawan sa langit. Napakaraming kayamanan sa langit ay bubuhos niya sa iyo, mga minamahal. Yun po yung kapayapaan, yung kagalakan natin, katugunan ng panalangin, mga minamahal. Pag tumawag tayo sa mahal na Panginoon, andyan kagad, mga minamahal, yung pagtugon, pagtulong ng mahal na Panginoon. Yan po yung mga kayamanan sa langit. Yung mga trabaho po natin, andyan din po sa pagbibigay, mga minamahal, na pagpapalain niyang bawat nahipo ng ating mga kamay, mga minamahal, hindi malalagas ang bunga ng ating pananim. Yun po yung tumutukoy sa ating mga trabaho po, mga minamahal, yung nagkakitaan natin sa lupain natin, sa ating mga trabaho. Mga minakasunod doon po, mga minamahal, magiging maligayang lupain tayo. Ibig sabihin, andun po yung kapayapaan, mga minamahal, hanggang sa ating mga anak daw po, mga minamahal, hanggang sa another generation po natin, basta mananatili po tayo yung magpapala ng mahal na pangako niya, madadala po ng ating mga anak, mga apo, mga minamahal sa darating na araw, mga minamahal. Huwag na po tayong aasa doon, mga minamahal, darating ng araw. Ang asahan po natin, mga minamahal, lagi natin iisip, magbabalik na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tunay po na malapit na po talaga magbabalik ang ating pinakamamahal na Kristo. Kaya maging handa po tayo, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal. Kumikilos po ang kaway kasi totoo po. Yun na babanggit natin, ayan, dinidistract po yung ating pakinig sa mga patutuo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating kapatid, ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang na Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal ni kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi, madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay.
buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sinasabi palagi na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating malgawain, at aking din pong napapakinggan ng banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa kongregasyon na ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, andyan yung layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ng minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle noon minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po yan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang incident po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, na andyan may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Andyan minamahal, at nung gabi na yun minamahal, na yung balang tumama sa aming bahay minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa buong taon na pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at papalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Mari Fernandez, nagpahalang patutuo. At tayo po ituloy-tuloy po sa ating mga pasalamat sa ating dakilang Diyos. At tunay po na isang pagpapala muli na ating pong mapapurihan, malulhati at ating pong mapasalamatan ng dakilang Diyos sa umagang ito. At tunay po na ang Diyos ay hindi po nagpapabaya. Ang Diyos ay palaging kasama po natin sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo po ituloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Kaya pong tinatawagan po ang susunod na magbabahagi ng kanyang banal na patutuo. Ating beloved Sister Abigail Villaros, at sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus po lamang.
At ako po'y nagpapabaw ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po'y natin inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating kagalang-galang minamahal Pastor Willie Soda Almeda, maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo po mga minamahal, na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus dahil malala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, ay talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Talagang nagpahirap po sa akin yan, mga minamahal, dahil sobrang sakit po yan pag nararamdaman ko po yung bukol sa aking, parang bukol sa aking lalamunan, mga minamahal. Noon umaasa lamang po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan, mga minamahal, dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, nang ako rin po'y manampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus, tunay ang karamdaman yan ay pinagaling po natin pinakamamahal ping Jesus, kay pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, dahil maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagkalob niya po sa aming beloved na kapatid nung masagasaan po yan ng tricycle, mga minamahal. That day, Sabado po noon, mga minamahal, during choir practice, nang makareceive po kami ng balita na siya nga po, yung kapatid po namin ay nasagasaan po ng tricycle, mga minamahal. Nung time na yon, sinusugod na po siya sa hospital, kaya ang aming beloved papa ay sumunod na po doon, mga minamahal. At sabi ng doktor, mga minamahal, na puruhan po yung kanyang ulo, mga minamahal, na nag-cause po sa kanya, excuse me po sa kumakain, talagang suka po ng napakaraming dugo, mga minamahal. Andiyan na naghina po yung kanyang physical na pangangatawan. At noong mga time na yun, mga minamahal, ay hindi po kami nawala ng pag-asa, ngunit kami patuloy na palataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andiyan na nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus, nag-alay rin po na pag-aayuno at nagpaabot rin po ng baka prayer po dito sa ating pastoral house. At sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, dahil 1 week lamang po, mga minamahal, nakita namin yung unti-unting pagkilos at pagpapagaling na pinagawa po na ating pinakamamahal, na ginawa po na ating pinakamamahal ping Jesus sa aming beloved na kapatid. Dahil yung 1 week lamang po yun, mga minamahal, andyan na unti-unti pong lumakas ang aming beloved na kapatid at nakalabas rin po yan ng ospital sa kahabagan lang po na ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, at ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa buong taon, na pag-iingat niya po sa aming buong pamilya, diyan na hindi niya po kami pinagkulang, patuloy niya pong pag-iingat, paggabay sa aming lahat. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa pag-iingat niya rin po sa aming beloved mother na ilang taon na pong nag-work abroad, ngunit hanggang sa mga oras na ito ay patuloy na pong pinag-iingatan. Andiyan rin po yung comfort na pinagkakalob niya po. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa paggabay niya po sa aming mga kapatid, sa aming pong pag-aaral, sa wisdom, knowledge, and understanding na aming nagagamit, at sa kanyang kahabagan lamang po ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Abigail Bileros, sa pagpapala na pinagkalob ng ating mahal Panginoon sa ating mahal kapatid. Purihin ang ating mahal Panginoon. Tunay po na ang Diyos ay mapagpalang Ama. Siya noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Tunay po, mga minamahal, wala po tayong magagawa kung sa ating sarili lamang, kung hindi po natin kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang kahabagan. Lahat ng bagay ay magagawa natin dahil ang Diyos ay kasama natin sa bawat oras. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay na patuloy po tayong magtiwala, patuloy po tayong sumamba at magpuri sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay po ay magagawa natin dahil ang Diyos ay tunay na makapangyarihan sa lahat ng oras. Amen. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal ko, ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Akin na pong tinatawagan at ang pinagpalang magpapasalamat sa katawan po ng ating beloved brother Sandor de los Santos. At sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida na di datin malilimutan ng kanilang turot aral po. Hallelujah, praise the Lord. Aking din pong binabati ang Almeida family po. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer po, mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan naman ng TV program po. Aking maalala noon nung ako'y magkakalis po mga minamahal, ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa nakita ko ang banal na gawain mga minamahal, hanggang sa niya aking pinanood, hanggang sa mga minamahal ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus na makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal, ako po yung nagpabautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, bilang kabataan noon, hindi po ako nagtagal sa banal na gawain. Siguro buwan lang siguro yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal ay ako'y napaiwalay sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nung ako'y magkalis nandiyan na, hanggang sa ako'y natutong magbisyo mga minamahal, gumamit ng marijuana, hanggang sa mga minamahal sa aking college mga minamahal ay hindi po ako nakapag-graduate mga minamahal dahil sa bisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal ako'y nakapagtrabaho mga minamahal sa dako ng Cavite mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang bisyo na yan ay nadagdagan mga minamahal. Ako po ay natutong gumamit na rin ng tinatawag na shabu mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe ang pag-abuso ko sa aking sarili doon mga minamahal. Pagkatapos ng trabaho, inom, paggamit ng drugs, halos ganun araw-araw mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin nagtagal mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa atin mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal ay aking may iwasan, ngunit nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yung panahon ni President Duterte mga minamahal, aking mga kasama mga minamahal, talagang yan ay mga natukhang mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat hindi po ako napasama sa tukhang na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun mga minamahal, ganitong gabi rin mga minamahal, talagang naalala ko ako'y langus sa drugs mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal, talagang yan ay pinanood ko po mga minamahal sa YouTube. Sa mga minamahal, talagang grabe, bagamat nung time na yan ay lango ko sa drugs mga minamahal, talagang ako'y napaluha mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang sabi ko, gusto ko nang manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y binigyan na muli ng pagkakataon mga minamahal upang makapanumbalik mga minamahal sa bunga ng dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Ako'y binalik muli sa banal na gawain mga minamahal. Nung itong 2016 lamang mga minamahal, sa aking maalala ng September mga minamahal, talagang ako'y dumalo na mga minamahal. Simula nun mga minamahal, yung aking mga bisyo na yan mga minamahal, pag-inom ng alak, paggamit ng drugs mga minamahal, yan ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal ng mga minamahal sa pag-alis ng bisyo na yan, sapagkat bilang sa aking sarili lang mga minamahal, talagang hindi ko po magagawa po yan mga minamahal. Talagang ating pinakamamahal na Panginoon lamang tunay na nagbabago mga minamahal. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Sander de los Santos. Tunay po na napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon. Siya po'y pinagpala, siya po'y pinalaya po sa kanyang masamang bisyo. At tunay po mga minamahal ko, kung tayo po'y patuloy na maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, patuloy po tayong magpapasakop
at tunay po nalalakip ang lahat ng mga tanda na pinangako ng Diyos sa lahat ng susunod at mananampalataya sa Kanya. Ang sabi ng Banal Kasulatan, when the Holy Spirit is come upon you, you have power. Magkakaroon po tayo ng kapangyarihan upang ating pong mapaglabanan ang lahat ng gawa ng kaaway, ang lahat ng gawa ng kadiliman. Tayo po'y magbabago, tayo po'y mapapalaya sa ating masamang ugali. At yan po ang tanda at ebidensya na ang Diyos ay nasa atin. Ang banal na Santong Espiritu ng Malap Panginoon na nanahan sa atin. Na yan po ang patunay, mga minamahal na tayo, mga anak, na tunay na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. At aking pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi, ating beloved Sister Ashley de los Santos. At sundan po niya abang lingkod. At ganoon din po mga minamahal. Sunod po ang beloved Sister Jamil Milan. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako po ay Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating din pong beloved Assistant Pastor Lina Coman Almeida. At ako rin po ay bumabati po sa kanila pong mga beloved children. At ako rin po ay bumabati po sa inyong mga kapatiran ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na pinagkaloob niya sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin, sa pagpunta po sa ating pastoral. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa magpapagaling niya po sa akin. Ako po ay bata pa lamang dahil maalala ko lamang po mga minamahal nung kami po ay hindi pa po nasisave sa ating banal na gawain, mga minamahal nung ako po ay 3 years old. Ako po ay may karamdaman na pneumonia, mga minamahal, at ito po ang karamdaman na nagpapahirap sa akin. At sa tuwing ako po ay atakihin ng karamdaman na ito, ako po ay sinusugod na po agad sa ospital at nandiyan po na umiinom din po ako ng gamot na ang dulot lamang po ay pansamantalang kagalingan. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bunga po ng panalangin na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Coman Almeida, di ko po napansin na ako po ay gradually na pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin, sa aming pong pagpasok at sa pagbibigay niya din po ng wisdom, knowledge and understanding po sa aming pag-aaral ng aking beloved kuya. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong taon po na pag-iingat niya po sa ating mga minamahal at nandiyan po ang kaisa-isang buhay at kaisa-isang kalusugan na ipinagkakaloob po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi man po karapat-dapat ay diyan po na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Ashley de los Santos. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay tumayo at tayo po ay magpuri sa ating dakilang Diyos upang mawala po ang mga ating pong mga antok. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, where it's given unto us, unto us.
But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with graces until you came. Now I live only to simply to worship your name. Well, I waited so long, now I see you belong, not loving you. You took me some years and some pain and some hurt, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the whirlwind that is spinning round. Stop the spinning, give a beginning from solid ground. Now that was purpose, now that the circles, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, now I see you belong, I'm not loving you. You took me some years and some pain and some thirst, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now it's also very clear why I am standing here. Everything's in black and white, sometimes see your light. Well, I waited so long, now I see you belong, I'm not loving you. You took me some years and some pain and some thirst, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Yeah! Praise the Lord! Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At bigyan natin pagkakataon ng ating mga beloved na mga ating pong mga beloved nanay at mga tatay sa kanilang mga papuring awitin sa ating dakilang Diyos. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Amen. Purihin natin pinamahal ng Panginoon.
Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. For the Kilang News. God bless you, beloved adults choir. Nagpalang awitin sa ating Dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga pasasalamat, mga patotoo. At akin na pong pasasalamatan nating Dakilang Diyos, kanyang kabutihan. Tunay po na isang pagpapala muli na sa mga sandaling ito at ako po ay binigyan po natin Dakilang Diyos ng malusog na pangatawan, aking pinagpaabot dakilang pagpapuri, karangalan, kalwatian sa ating pinakamamahalang Panginoon Hesus. At ganoon din po ako po ay nagpapabot ng magandang umaga sa ating pong beloved parents in the Lord, sa kanilang mga bulan panalangin
Ganun din po sa ating ginagalang at minamahal na ibang lista. Beloved Honorable Pastor Bredesad Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating Mama Dir. Ganoon din po sa mga Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga nugang at apo. Ganoon din po ang pagbati po sa ating pong beloved audio preacher, Kuya Bobby Nir, kanyang beloved Dr. Ate Vines Nir. Ganoon din po sa ating mga kasamang mga elders sa mga umagang ito, sa mga manggagawa, sa mga awit, sa mga kapatiran natin baguhan at tihan, puri ng Diyos. At tunay po na sa mantaling kong pagkakataon, ako ay magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa mga oras na tunay po na nandiyan pong pagpapala, pag-iingat ng ating dakilang Diyos, na mag-iwalay na naman po ang year 2025 at tayo po sa salubong po sa panibago pong taon ang year 2026. Tunay po nandiyan po ang pag-iingat, pag-abay ng ating dakilang Diyos. At ako po magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon na kami patuloy na iniingatan, ginagabayan sa patuloy na paglilingkod sa Kanya sa araw-araw, sa aking pong pagbabiyahe, mga minamahal ko, sa aming kalakal, aming mga negosyo. Puri pa rin malapakas na pag-iingat po sa akin sa daan, sa araw-araw. At tunay po nandiyan ang pagpapala, paano po pag-iingat natin mahal na Panginoon. Tunay po nakasama natin ating dakilang Diyos. Ang Diyos na hindi po nagpabaya. Tunay po na nandiyan palagi ang pagpapala, pag-iingat na niyang paggabay, na tunay po sa kabutihan ng Diyos. Nandiyan po mga minamahal ang patuloy niyang pag-iingat sa amin, sa aking buong pamilya, sa aming buong sambayanan. Tunay po na kami patuloy na naglilingkod sa Kanya, nagpupuri. Lagi ko pinasalamatan at pinakamamahal ang Panginoon na tunay po na hindi ko po akalain, mga minamahal, ako po ay tatawagin natin pinakamamahal ang Panginoon sa gawain ito. Tunay po, hindi ko kaya pong baguhin aking sarili. Nagpupuri ko sa ating Panginoon, papasalamat sapagkat ako po'y tinawag sa kanyang banal na gawain, sa banal niyang kaparaanan, at nagagamit niya po sa kanyang banal na upasan. Hindi man tayo karapat-dapat, subalit tunay po na ang Diyos ay naglaan po sa atin, mga minamahal, ng panahon upang tayo po ay piliin niya. At isa pong napakataas na pagtawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po ay mapabilang sa kanyang mga tunay na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakapagmana na po ng buhay na walang hanggan. Ang langit na pinangako ng Diyos sa atin, tayo po, mga minamahal ko, lagi pong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo po ay tinawag natin dakilang Diyos. Hindi man tayo magkakilala, subalit tayo po ay tinipon ng ating Diyos upang ang bawat sa atin ay dalhin niya, mga minamahal, sa tunay niyang gawain. Ako po, mga minamahal ko, ay isang masamang tao, mga minamahal, at wala pang pagbabago. At ganoon din po, mga minamahal, kabanalan. Napakaraming bisyo, mga minamahal, hindi ko po kayang baguhin aking sarili. Subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal ko, na ako po ay tinawag sa gawain ito. At naranasan ko lahat ang nakasulat sa banal na kasulatan na tayo po babaguhin. Tayo po ang ating pinagmalapay pagpapalain. At tunay po, mga minamahal ko, dumaan pa ako sa paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon bago po ako umabot sa ganito pong paglilingkod na nasa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong walang-wala po, mga minamahal ko. Grabe, mga minamahal, at ang sakripisyo, pagtitiis, pagganap ng kalooban natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, yung pong tinatawag nagpapabala, mga minamahal, sumunod, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, nag-overtakes sa iyong abang lingkod, mga minamahal ko, pagpapala natin pinakamamahal ng Panginoon. Di lang po pagbabago ng buhay, kundi po, mga minamahal, taro din pala pagpapalain ng Diyos. Tunay po, mga minamahal ko, sa aming mga karamdaman, mga problema, suliranin, ang ating dakilang Diyos ay hindi po nagpabaya. Nandiyan palagi ang kanyang pagkalinga sa amin sa araw-araw, ay yung patnubay. Kaya po, mga minamahal, ako po palagi magpupuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po sasalubong muli, mga minamahal, sa darating na bagong taon. Puri natin dakilang Diyos. Salamat sa ating dakilang Diyos
sa kalakasan at kalusugan na tayo pong lahat ay patuloy na gamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Kaya po ang lahat ng papuri, pagdakila, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal ko. At aking pong tinatawagan po ang susunod na magbabahagi ng kanyang banal na pagtutoo. Kaya niyo po pinaghanda ko ating beloved Sister Jamil Milan at sundan po ng ating beloved Elder Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildis Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin ngayon, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, at sa inyo pong mga beloved live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ibinigay niya po sa akin upang muling makapagpasalamat sa kanyang banal na harapan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta sa banal na gawain dito po sa San Carlos City, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aming pagbabiyahe, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa maalala ko lamang po na dati-dati mga minamahal na ang buhay po namin ay napakagulo. Andyan po na lagi pong nag-aaway ang aming beloved parents dahil po dahil po sa bisyo ng aking beloved father, ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, through the earned prayers of our dearly beloved Pastor Wildis Estrada Almeida and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, andyan po na ang aming buhay na yan ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na matatapos na naman po ang buong taon na ito na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na binibigyan po ng kalakasan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko lamang din po, andyan po na ang bahay po namin, andyan po na sadyang napakaliit po niyan, at kapag tuwing umuulan po, andyan po na kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob, kaya't marami pong mga nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maturuan po tayo na magtapat na ang pagbibigay ay ang susi ng pagpapala, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang bahay na maliit na yan ay pinalago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at may bonus pa mga minamahalan dyan po na sa kahabang nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang pagbibigay po talaga ay ang susi ng pagpapala. Dyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinagkalooban niya po kami ng maliit na sari-sari store, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya po akong binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral ng aking mga beloved kapatid. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kalakasan na ibinibigay niya po sa amin. Nandyan po na kapag nagkakasakit po sa amin na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na through the earned prayers of our dearly beloved Pastor Wildis Estrada Almeida and to beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, nandyan po na pinapagaling po kami. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dyan po na bagamat kinuha na pong aming beloved father na almost 5 years na po siya noong December 12, nandyan po na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po siya nagkulang. Nandyan po na nagbibigay po siya ng comfort sa amin, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat nasa piling na po ang
ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming beloved Father. Diyan po na siya po ang mahal na Panginoon ay lagi nagpo-provide sa amin at pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa mga pagpapalang hindi man po namin hinihiling, ngunit ibinibigay niya na po. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanya banal na basan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila at pagwalhati itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na yan po ay bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida na talagang naabot ng panalangin ang mga talagang magulong buhay, walang kapayapaan, kaya tunay na sa salita ng ating dakilang Diyos ay walang imposible na kayang baguhin kahit ang magulong buhay, mga minamahal, at talagang nariyan ang tuloy-tuloy na talagang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Kaya tunay na napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng bawat isa sa atin na talagang yan mga minamahal ang talagang huwag nating sayangin mga minamahal ang paglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang sa buong isang taon mga minamahal na talagang matatapos na naman ang taong ito mga minamahal, nasa huling buwan na tayo at talagang patuloy na pasalamatan ng ating dakilang Diyos na ulo sa ating buhay. We have experiences ang mga pagsubok, mga talagang karamdaman, ngunit tayo pa rin ay talagang manatili mga minamahal dahil totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Janjan Aquino at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Joy Canchilar. Praise the Lord! Hallelujah! And praise God po lang at pinagmataas ng pagpuri, paglati pagdadagili sa ating pinakamamahal na Jesus and the full honor. Amen. Praise the Pagpagalang Lord. po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Sa ating kalagalang Evangelista Pastor Willie Salveda. Praise God. Baging sa ating kagalang-galang isang Pastor Dina Kumuno Almeida. Praise God. Sa kanilang mga inong turo at aral maminumhal, kanilang praise God, mabungat panalangin maminumhal dahil sa kanilang mga pagtuturo pag-aaral na kilala po natin balang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Praise God. Sa ministeryong ito, sa banal gawain ito maminumhal, dito po tumubuhay ang ating pananampalataya at sa mga oras no, tayo na ngayon maminumhal ay binibiyayaan at pinagpapala na ng ating pinakamalapis. Praise God. Nagpapabot din tayo maminumhal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida children. Praise God. The beloved Almeida, sa lahat ng mga pamilya maminumhal, maging sa lahat maminumhal ng ating mga beloved elders nakabiling sa Morso, ating mga beloved na pastoral workers, and praise God sa pangasiwa po ng ating beloved Order Virtue Kabubunyer, katuwang kanyang malanak ni Belos Sirivanye, praise God sa lahat ng mga kasama nila, ating mga beloved workers, sa lahat po maminumhal ng ating ginagamit sa dulang ng Lord Jesus, ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalists, sa maminumhal, help of the church, sa lahat po maminumhal, ating mga beloved
kapatiran natin baguan, sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinog sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat ng nakantaway po sa live webcast, Presidente Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po maminamahal, magandang oras po niya sa inyo, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Presidente. Ako ay nagpupuri ng papasalamat sa mga oras na maminamahal, nagpinabigyan maminamahal, ng pagkakataon, maminamahal, matapos man yung buong taon nito, Presidente, na rin maminamahal ako'y lubusang nagpapasalamat, maminamahal, dahil sa buong taon, maminamahal, na talagang ginadyan ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay, Presidente, ang laking kahabagan at pag-iingat, nandun, maminamahal, yung protection sa aking paglalakbay, maminamahal, lalo sa aking pagbabike, Presidente. Manggagaling po rito, maminamahal, hanggang doon sa may linggayin, maminamahal, na talaga na rin ang gabay at patnubay lagi ng ating pinakamamalapay Jesus. Presidente, pinupuri ko rin po yung pasalamatan, maminamahal, sa lahat ng provide, maminamahal ng ating malapay Jesus. Provided niya, maminamahal, na kailanman na hindi nagkulang ang ating pinakamamalapay Jesus. Presidente, mula sa aking ulo hanggang sa aking pangangailangan na aking hanggang sa talampakan ko, maminamahal, na riyan ang laging sabi nga, maminamahal, maminamahal yung provide ng ating pinakamamalapay Jesus, na talagang totoo talaga ating malapay si Presidente, magtapat ka lamang sa Kanya sa paglilingkod, Presidente, sa Kanya sa pagbibigay, maminamahal, at nandoon totoo ang Diyos natin, Presidente, nandoon ay talagang sabi nga, maminamahal, walang mahirap, maminamahal, sa ating pinakamamalapay Jesus. Ipagkakalob at ipagkakalob niya, Presidente, pag ito'y kalooban niya. Kaya salamat sa ating malapay Jesus, sa kalakasan, maminamahal, sa bawat araw, maminamahal, na tayo nagigising, maminamahal, na taglay ang kalakasan, na nagmumula sa ating malapay Jesus. Pinupuri ko rin, pinapasalamatan niyo, Presidente, sa lahat ng patnubay, sa pag-iingat po, maminamahal, sa lagi, maminamahal, lalo sa aking minsan na paglalakbay, maminamahal, Presidente, hindi maiwasan, maminamahal, yung gawa ng kaaway, maminamahal, na talagang minsan na pag nalingat ka, maminamahal, talagang minsan pumapasok, maminamahal, Presidente, yung gawa ng kaaway, maminamahal, pero hindi nagtatagumpay dahil sa mga panalangin po at backup prayer ng ating mga beloved manggagawa, ating mga beloved kapatiran, Presidente, na rin maminamahal, na talagang one accord prayer, Presidente, ay nandoon, maminamahal ang pagtatagumpay sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya lahat ang kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang, Presidente. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Janjan Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang totoo at makapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang malinaw na ating napakinggan, na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala, na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na iyon ang talagang favor ng bawat isa sa atin, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay huwag kumaliwa, huwag kumanan, kundi talagang tuloy-tuloy, straight ahead ang ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos, dahil once na nagawa po natin yan, mga minamahal, alam natin na talagang punong-puno ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya sa ating paglingkod, mga minamahal, ay walang lugi, mga minamahal. Hindi tayo nagbabakasakali, mga minamahal, kundi talagang sigurado na talagang ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay ating talagang matatanggap, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating gisingin ang ating inaantok na diwa, mga minamahal, at bago tayo umawit, mga minamahal, ay atin munang ipanalangin ang ating breaking, mga minamahal.
Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, sa manaming banal na mapagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming pinapabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Isus, sa kalakasan na nataglay ng bawat isa, Panginoon, at narito kami, Panginoong Isus, aming dinadalangin, Panginoong Isus, ang aming pagsasalusaluhan, ang breaking mga minamahal na ito ay iyong pagpalain, mga Panginoong Isus, at ito ay magbigay kalakasan sa aming physical na katawan, mga Panginoon, upang kami ay patuloy na maglingkod, Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa panggatang padalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Estrada Almeida. Ito po ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating beloved choir, yan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. You lived and you died and you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y pinag
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mabuhay na patutuo. Narito na po ang ating pong mga kapatid, beloved Sister Joy Cachillar. Amen. So kanyang pasalamat. So po sundan ng ating po beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pupuri, pasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastora Lina C. Almeda, at sa ating mga beloved Almeda children, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Isa po ako na napili na magpahayag ng kanyang banal na himala sa aming buhay. Balikan ko lamang po nung November 14 po nung kami madisgrasya po sa motor. Alam niyo po mga minamahal, nakasalubong po kami ng dalawang aso. Alam niyo po mga minamahal na yung isang aso po, naiwasan po namin, ngunit yung isa po hindi po namin naiwasan. Alam niyo po mga minamahal, na natumba po kami, nasagasaan po namin yung aso. Alam niyo po mga minamahal, natumba po kami, sumimplang po kami sa motor, yung kaming tatlo po, bali yung anak ko po na nadaganan po ng motor, kaming dalawa ng husband ko po, tumilapon po. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang takot ko po, bago po kami matumba sa motor, alam niyo po mga minamahal, kami po sabay-sabay na sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, Praise the hallelujah, Lord, in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, unang-una ko pong tinakbo yung beloved son ko po. Alam niyo po mga minamahal, dahil yung beloved son ko po ay nadaganan po ng motor, tapos yung kanyang muka po nakasubsob po sa semento. Alam niyo po mga minamahal, pagdampot ko po sa kanya, siya po pala ay nagre-rebuke ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maliliit lang po, nagasgas po ang aming natamo. Alam niyo po mga minamahal,
lubos-lubusan ko pong pinapasalamat po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, may 2 pulis po na rumispondi po sa amin. Gusto po kaming dalhin sa ospital, ngunit sabi ko po sa aking beloved husband, sabi ko, wag na lang po, dalhin niyo na lang po kami sa aming banal na gawain dahil sa mga oras na po to, ongoing po ang aming banal na gawain. That time po kasi mga minamahal, overnight prayer po yun. Alam niyo po mga minamahal, dinala po kami ng pulis dito habang nakasakay po kami sa patrol. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi po sa akin ng pulis, bakit hindi mo tinuro yung aso, kahit magturo ka na lang dyan, kahit sino na lang doon, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko po sa mamang pulis, sir, hindi po tinuturo sa aming banal na gawain ang magsinungaling. Sa katunayan po, hindi ko po talaga namukahan kung alin po doon yung aso, pero hindi kami pwedeng magsinungaling. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ng pulis, kahit saan na lang po sana doon, kasi pag-aso kasi ng isang pag-aso po yun, ang sabi niya po mga minamahal, kung aso naman po niya yun, sasagutin niya po yung mga gastos namin. Ngunit ang sabi ko po sa mamang pulis, okay na po yun, di bali na po na wag niya na po sagutin yung aming gastos. Importante po, okay po kami sa kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lamang po ang aking beloved son, nung bata pa lang po siya, alam niyo po mga minamahal, hirap po siyang magsalita. 6 na taon na po yan mga minamahal, hindi pa po siya nakakapagsalita. Bagamat nakakasalita po siya konti-konti po, mami, daddy lang po ang nababanggit niya. Na habang nag-aaral na po siya ng grade 1, alam niyo po mga minamahal, hindi pa po maintindihan ang kanyang salita. Ngunit nung simula nung pinagamit ko siya sa ating banal na ubasan, unti-unti na po siyang nakakapagsalita. Praise the Lord. Amen. Himala at kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved son na yan, nung pinagbubuntis ko pa lang po yan po ay grabing hirap na po mga minamahal. 8 months pa lang po ako mga minamahal. Nanganak na po ako sa kanya sa kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved son na po yan, nung nilabas ko po ay patay na. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking Praise beloved. the Lord, amen. Ngayon po mga minamahal, siya po ay bibong-bibo na po at ginagamit po sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupupuri, pasasalamat, pagdadakilan na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutunay, tunay nga po mami, napakahalaga na ating pong ganapin ang mga itinuturo sa atin. Kaya napakahalaga na tayo makikinig parati. Amen. At kung talagang tustusin mga minama, sabi nga ng mga pulis, magbanggit ka lang doon, makakalibre ka na ng gagastusin. Kung sino man may-ari ng aso na yun, siya na magbabayad. Amen? Okay nga yun kung titignan nyo, pero hindi yun ang kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos, huwag magsisinungaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat tayo parati nakikinig sa at ginagawa ang katotohanan, mga minamahal. Amen? At sa bagay mga minamaanin pa nila yun. Di naman sila napaano, pinag-ingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtatapos ng taon na to, na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na siyang gumabay sa buong taon ko, na hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na kasama ko sa hirap, sa kaginhawa, sa kagalingin ng aking mga karamdaman, sa pagbabago ng aking buhay. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bunga po ng pananalangin ng ating beloved pastor. Talagang nandyan po na napagtagumpayan ang buong taon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan po nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dahon ng Lutano, kung saan din po ako rin po ay nasa dambuhalang relihiyon. Ng una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sabi ko sa kanilang mga patutuo, dahil napaka-imposible din po ang kanilang mga patutuo. Sabi ko sa aking sarili na napakalulubha ang kanilang mga sakit na nababanggit, ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po yung nagtaka, talagang nandyan po na sinundan tong gawain na to, kahit saan lang magdaos ang gawain, talagang sinundan ko po. Ngunit nandyan ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan na dumating ang oras na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain nito. Kaya ko po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dakilan niyang pag-iingat. Talagang nandiyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na laging umaantabay. Mga kabat, kami po'y hiwalay-hiwalay na mag-aanak. Talagang nandiyan na pinagbubuklod kami lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-ibig. Kaya po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Talagang nandiyan na sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mula nung ako po'y tumayo bilang mga awit niya, talagang minsan hindi ko inisip na ako po'y bumaba. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sa bigan ng Praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal, sapagkat konting minuto na lang ay tayo na po ay makakapiling ng mga buhay na papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, at ating din mo pinaghahanda ang ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati po ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na to na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan. Na rin ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula po sa ating mahal na Panginoon. At ganun din mga minamahal, nariyan din po ang aking pasasalamat sa
kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat dati-rati po mga minamahal, tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan hanggang paa, at kapag sobrang dami po ng lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa patuloy na knowledge, wisdom and understanding na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pagtatrabaho, sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, sampu ng aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat, bagamat malalayo po sila sa amin, ngunit nariyan palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa patuloy po na pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang spiritual na pagpapala. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating po mahal na kapatid, beloved brother Peddy Castillo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po sundan na ating pong beloved sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Nandiyan ba ang ating beloved brother Peddy? Kung wala, atin na pong ibinibigay mo pagkato sa ating beloved sister Christine Bigaong. Nandiyan? Praise the Lord. Amen. Direct to the point na po kapatid, sapagkat magagahol na po tayo sa oras. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako ay napapasalamat sa mga Panginoon, ang pinakawataas na pagpupuri, pagluwalhati at kakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lamang, at pinagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Almeida at minamahal Pastor Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin pa ng ibang bati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers at beloved kapatira na mga bisita. Pinapapasalamat po sa mga Panginoon na nakakakilala po ako dito. Apoy napabot ng madaling araw na po mga minamahal po pala. Nakakilala ko na sa mga Panginoon sa gawain po ito. Napapasalamat po kasi nagpala na ako ng mga Panginoon sa kagalakan na masayang naglilingkod. Napapasalamat na po ako sa lahat po ng biyaya na binibigay po ng mga Panginoon sa akin, sa mga paalala niya sa akin. Napapasalamat po ako na po ay binibigyan po ako ng wisdom, knowledge, understanding. Salamat po ako sa mga pagpapala niya sa physical, material, at po sa spiritual na pagpapala. Salamat ko sa mga binigay pang araw-araw niya sa akin na mga pag-iingat niya, kalakasan na binibigay niya, sa patuloy niya akong hawakan bilang pangawit. Patnubay niya po sa akin na hindi man karapat-dapat ay pinili niya akong mga awit sa banal na basan. Ako ay masayang naglilingkod dahil nga po ay binigyan ako ng kalakasan na maglingkod. Pasalamat ako sa mga Panginoon na ako pinapanghawakan naman ng patuloy sa banal na gawain po ito. Ako ay pinaalalahanan na ako ay magpatuloy pa sa mga Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala niya na pang-araw-araw niya sa mga dakilang kumanghaman niya ang mga gawa na
mga himala na maraming pinagaling nakaramdaman, binago ng lumulong sa minihisa ng banal kabanalan minihisa. Pasalamat po ako sa mga lahat po ng mga natutunan ko ay yung mga karunungan na binibigay niya sa akin. Pasalamat lahat po sa mahal na Panginoon sa Kristo. Hanggang dito lang po mga may mahal na po ng pagpuri, pagluwat at pagtakila sa ating pinakamahal na Isus Pulawang Yesus na Alipasag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong paikinig na mabuhay na patuto. At habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo. Umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo O Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with your right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
years. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rico Dios, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Rico Dios, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Very good, Diyos. Hallelujah. Very good, Diyos. Sa iyong pagmamahal, at iyong kabutihan, ialay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, magbabago, hindi ako iwan, di rin pagpapayan o tagapagligtas, at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian, aking matatanggapan. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, ang iyong pagmamahal at iyong kabutihan, ialay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, magbabagaan, tagapagligtas, at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, ang iyong pagmamahal, iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, hindi rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian, aming natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, at iyong kabutihan, iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Hallelujah. Ang Diyos ko mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iwan, hindi rin pababayaan, tagapagligtas at
at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian, aming natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, ang iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Iaalay sa'yo ang buhay kong ito, ngayon at kailan. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Amen, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Iyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin lagi totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na lubos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Praise the Lord. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal tayo, lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen, amen. At kapag tayo po mga minamahal ay lumalapit sa Diyos, nalangin ang kaniyang grabing pagkilos sa ating kalagitnaan, saganang nararamdaman ng bawat anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, nais ko rin pong bumati na isang magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers. Kayo po ay pong welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kapag tayo po mga minamahal, ay talagang nandito at tayo nagkakasama mga minamahal, bumagdamag talaga yan upang ating pong maipahayag ang ating grabing pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Mga sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon.
Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dahil na ako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasabong bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito mga minamahal sapagkat atin muling may papahayag sa Diyos ang ating pong grabing pananampalataya that despite all the needs, despite all this, mga pangailangan natin araw-araw, mga minamahal, ay atin pa rin ibinibigay na may katapatan ang ating mga kasabong bahagi at mga handog. Ang tawag diyan, mga minamahal, ay talagang grabing katapatan pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nais magpahayag ng kanilang pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito sa aklat ng Mateo, talatay 22, talatay 16 hanggang 21. Sabi diyan, na magkagayoy nagsialis sa mga Pariseo at nagsangkunian sila kung paano kaya mahuhuli nila siya na sa kanyang pananalita at sinugo nila sa kanya isa sa mga kanilang mga alagad na kasama ng mga Herodiano na sa pagsabi, Guro, nalamin namin ikaw ay totoo at itinuturo mong may katotohanan ng daan ng Diyos at hindi ka nangingimi kanino man sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Sabihin mo nga sa amin, ano sa akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkikilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinabi sa kanila, bakit niyo ko tinutukso? Kayong mga mapagpaimbabaw, ipakita niyo sa akin ang salaping pangbuwis. At dinala nila sa kanya ang 1 denaryo. At sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito? At ang nasusulat, sabi nila sa kanya kay Cesar, na magkagoy sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang at ito po'y katotohanan na sometimes tayo po mga minamahal, we justify yung ating pong mga pagkakamali at sasabihin natin mga minamahal, naintindihan ako ng Diyos. Amen? Sapagkat alam niyang may pangangailangan ako, naintindihan ako ng Diyos dahil ito'y binigay na niya sa akin ito, bakit ko pa ibibigay? Ang dami nating kaparaanan mga minamahal, ang dami nating mga sinasabi just to justify na talagang tayo na po mga minamahal ay hindi na magkaloob. Amen? And the worst thing mga minamahal, meron pa mga nangangaral na wala daw koneksyon ang pagbibigay sa kaligtasan ng tao, mga minamahal. Kung hindi yan kasama sa kaligtasan ng tao, bakit nakasulat sa Biblia, mga minamahal? Bakit ginaganap ito ng mga naunang mga Kristiyano sa atin? Amen? At bakit ang mahal na Panginoon mismo ang nagsasabi, mga minamahal, napakahalaga ng pagbibigay? Na kung babasahin natin ang Biblia, mga minamahal, during the time earthly ministry ng ating mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon pagdating sa pagbibigay, nakatunghay sa bawat Kristiyanong nagkakaloob ng kanilang kasabong bahagi pado. Means, mga minamahal, ito'y napakahalaga na dapat ganapin ng mga anak ng Diyos. Hindi pwedeng isabaliwala, mga minamahal, sapagkat lalakip ang mga tandang ito, mga minamahal, sa mga behind this, the promises, ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Na kapag tayo po mga minamahal ay gusto nating makita ang himala ng Diyos, ay ganapin natin ang mga bagay nito. Pumalagpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Dito sa talata mga minamahal, sabi niya, hindi ko sinabing hindi nyo ibigay o hindi nyo kunin ang inyong mga pangailangan. Hindi ko sinabing hindi kayo magbuwis. Hindi ko sinabing huwag kayong mag-aral, huwag kayong para sa pamilya, mag-ipon para sa pamilya. Hindi ko sinabing gano'n. Amen? Pero sabi ng Biblia mo, minamasabi ng mga Panginoon, ibigay mo kay Cesar ang para kay Cesar. Ibigay mo ang para sa iyong pangangailangan. Kunin mo ang para sa iyong pag-aaral. Kunin mo yung tinatawing pag-iipon. Amen? Ibigay mo, kunin mo yan. Pero ibigay mo ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal,
ito po'y napakahalaga na talagang ating ganapin. Dahil kung hindi natin gaganapin ang bagay nito, mga minamahal, ay tayo po'y natuloy na nakakaroon ng pagkakasala sa harapan ng ating Diyos na buhay. Sabi ng Malakyas, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga po. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, saan kami namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Yung palang hindi natin pagkakaloob ng ating ika-10 bahagi at handog, mga minamahal, nagkakasala tayo sa harapan ng Diyos. Amen? Kung sa tao nga, mga minamahal, ikaw doon kasama doon sa 10 utos, huwag kang magnakaw. Amen? Lalo nga kapag ang tinanakaw ay para sa ating mahal na Panginoon. Amen? What do we expect? What kind of salvation are we expecting when we do not give our tithes and offering? Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Kapag tayo po mga minamahal ay talagang umasa ng kaligtasan, dapat, ang sabi ng Santiago, wala tayong nilalagtawang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag sinabi ng Diyos, ganapin mo ang tiyak, yan ang magpapala, dahilan para tanggapin natin ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Magtatapos na naman ang 2025. Amen? Tayo po mga minamahal ay Miyerkules, Biyernes, Linggo ay tayo po nakakapakinig ng patungkol sa pagbibigay. Pero ang tanong, mga minamahal, those times na tayo po nakapakinig ng mga pagbibigay, kumusta ang impact nito sa ating buhay? Anong ginawa natin, mga minamahal, nung ating naririnig ang pagpapaliwanag ng pagbibigay? Sumunod ba tayo, mga minamahal? Ginanap ba natin ang kalooban ng Diyos? Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang taong gumaganap pagkatapos niya mapakinggan ang salita ng Diyos, sila ang mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung kasabong bahagi, mga minamahal? Ano yung handog? Kasabong bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings. Lahat ng mga pagpapalang dumarating sa atin, ito'y galing sa Diyos. Sinasabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lang ang bahagi mo. Huwag mong kunin lahat. Dahil may bahagi ang Diyos sa bawat pagpapala na ating natatanggap. Napulot mo man yan, napagtrabahuan mo man yan, sweldo. Maging yan ay padala ng iyong mahal sa buhay galing abroad. Amen. O iyan ay bigay sa iyo. Iyan, mga minamahal, na kinita mo sa iyong pagtatanim, sa iyong pakayupan, mga minamahal. Lahat yan ay kasabong bahagi. Iyan po'y banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Kunin mo kagad yan at itabi mo yan. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? At meron tayong tinatawag na handog. Verse 8 and 9, kung titignan niyo mga minamahal, ika-10 bahagi at handog. Magkasama parati yan. Amen? Tinanong ng mga Kristiyano, ating mahal na pastor, magkano naman po ang aming ibigay sa aming handog? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang ika-10 bahagi. So another 10%. So 10 plus 10 is equal to 20%. 10% ang tithes, another 10% ang iyong handog. Pinaka-minimum, pinaka-mababa, pero katanggap-tanggap within the standard ng ating mahal na Panginoon. Kapag ginaganap mo yan, kapatid, kung ikaw ay, for example, baguhan ka, talagang nandiyan, talagang hindi pa ganun, tumubo ang iyong pananampalataya, sige, gawin mo yan. Gagaya ng ginawa ng bawat isa sa amin, mga minamahal. Nung ginawa namin, pinagpala kaming lubos ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon nung sinubukan namin ang bagay na ito, mga minamahal, sa ating Diyos. Sabi ng Biblia, mga minamahal, sa talata 10, sabi diyan, dalhin mo buhay ka sa mong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na magpo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Gusto mong subukan ng Diyos para sa mga pagpapala na sinasabi niyang walang sapat na silid na kalalagyan? Why not start now? Kung yung mga nakaraang mga
mga banal na gawain ay medyo nagkulang tayo sa panalangin, nandun ang ating kahinaan, why not start now? Ba't hindi mo simulan? Sabi parati ng ating mahal na Panginoon, hindi pinangako ang bukas. Bawat araw ay mahalaga. Bawat araw ay simula ng pagpapala kung ating gaganapin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, for every 1,000 pesos times 0.2, that is 200. Amen? For every 100 times 0.2, 20 pesos yan. For every 10 pesos na mapulot mo, times 0.2, that is 2 pesos. Pagsama-samahin mo yun. Amen. Pero kapag ikaw ay pinagpal ng Diyos, tumanggap ka, for example, mga minamahal ng 100,000 pesos. Amen. Lahat ng gusto tumanggap ng 100,000, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung titignan niyo mga minamahal, grabe yan. Amen. Hindi yan birong halaga. Pero kunin mo ay kasabong bakit times 0.2, 20,000. Huwag mong tignan yung 20,000. Ang tignan mo yung 800,000 na naiwan sa iyo. Bakit? Sabi nga mga minamahal, we are just a vessel. Outlet tayo upang iparating ang pagpapala sa kanyang mga tinawag na mga minamahal na magagawa. Sa kanyang mga tinawag na mga kaluluwa na maipabot ang salita ng ating mahal na Panginoon. Ang mahalagang yan, mga minamahal, ginagamit kuryente, tubig. Tingnan nyo, napakamaayos ng ating pong banal na gawain. Bakit? May mga isinukong kanilang buhay, iniwanan ang kanilang pamilya, ang kanilang propesyon, upang ganapin ang kanilang katawagan bilang manggagawa. Sino ang bubuhay sa kanila? Amen? Sabi ng talatao, ang manggagawa ng Diyos, ang mananampalataya, mabuhay sa pananampalataya. Amen? So sila po ang pananampalataya lang. Puri-puri, pinapadalangin ako. Kaya dahilan pa kung bakit tayo pinag-iingatan ng Diyos. Kung bakit tayo pinagpapala. Bakit? Mga taong hindi natin kakilala, binibigyan tayo ng pagpapala. Amen. Yung mga taong ang dami-daming dadaan, sabi ng mga patuto, ang daming tinaan ng mga tindahan, pero doon sa tindahan kung bumibili ang mga tao. Bakit? Hinihipo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang kailangan lang magtiwala ka sa Diyos. Amen? Kung kami mga minamahal pinagpala ng mahal na Panginoon, tsak kayo rin ay pagpapalay ng Diyos. Ang kailangan mo lang pananampalataya at pagtitiwala sa ating Diyos na buhay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Atin na pong hawakan, ating kasabong bahagit mandog. Ipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother, Salde de Guzman. Amen. Upang
Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Tayo lang dito mayo. Tayo lang dito mayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali na ating pong minamahal mga aral, ating pong beloved elder, Brother Marlon Rivera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating mga beloved elder, Brother Juven Ferres. Pagpaliwanag sa talaga ng pag-ibig. Tayo po'y makalangin mga minamahal. Ating pong itaas, ating mga kamay, bilang itanda ng paggalang at pagsuko sa ating mga Panginoon. Haltagilang palang Diyos, mapre sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Malapay no, sa buong panalangin ay malapas sa Israel. At sa alang-alang sa iyong katapatan, malapay no, sa kanila, na sa aming panahon, kami yun kahabagan, patuloy na pakinggan. Narito kami malapay no, nagpapasalamat. Dinadakila ka malapay no, na sa panapos ng taong ito malapay no, kami narito patuloy na nakatayo sa iyo upang hindi magkarapat-dapat upang papurihan sambahin ka malapay no. Pag-usapan ang iyong mga gawa sa aming buhay. Malapay maraming salamat sa mga naunang iyong tunang malagawa na iyong ilangisan malapay no. At narito kami sa mahalagang bahagi ang pag-aaral ng masalita. Patawarin mo kami malapay lalo yung balikod. Hugasan mo kami linisin ng dumago sa kuskalbal. Sa kanang sarili, wala kami magagawa malapay no upang unawain ang iyong masalita. Lukubin mo kay Santo Espiritu malapay no. Bigyan mo kami ng wisdom understanding malapay no. Bigyan mo kami ng panampalataya sa salita. Gamitin mo ito malapay no upang magsilbing katugunan sa ay mga dalangin malapay no. Anumang nais mong ipagawa sa amin sa umaga ito malapay no. Gabayan mo kami. Tulungan mo kami malapay no. Pagpalain mo kami. As oras sa sinasaway namin, tinatalian. Anumang gawa ng kaaway, demonyo ng doubts and belief, walang panampalataya sa salita malapay no. Kasound, kawalan ng focus. Kasound in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpag na lubos ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdagil na pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At patuloy natin mga pinapabuo ng mga ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan, ating pong bilang evangelist, Pastor Wilson Almeida, and Assistant Pastor Nina C. Almeida. Patuloy po natin pinapalagaan, inaalala ang kanilang mga turo at aral sa ating mga minamahal. Isang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa Dagon, San Carlos City Outreach, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na tiyanman, at sa mga Facebook, YouTube viewers. Isang mapalang umaga po sa ating lahat. Kunin natin ating mga Biblia, mga minamahal, ating moderno at panulaw upang ipalasalita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong basahin mga minamahal, ating pong pambugad na talata dito po sa Lucas, ang kabanatay 2 at talatay 14. Kaya hindi ating pong basahin ang ating pong pambugad na talata dito po sa Lucas, ang kabanatay 2 at talatay 14. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 2, talatay 14, ganito po ang pagkasulat. Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen. Amen. Palagpakan natin ang pagkabasa salita nating mahal na Panginoon. Mukhang palagpak po minamahal na mukhang badyang palagpak na minamahal na parang tayo'y inaantong na po minamahal. Palagpak mo minamahal na kahit inaantong, lubos pa rin nagsisikap, nagpapasalamat sa ating mga Panginoon. Advance Merry Christmas sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. Kahapon mga minamahal, Friday ay exclusive Christmas party po na mga ginagano sa bawat sa mga Panginoon. At lubos na pinagpala mga minamahal ay yung bagay ko. Hindi man ako nakati mga minamahal, pero talagang bahagi ako inalungkot mga minamahal nang malaman kong na-move mga minamahal ang day. Dahil nasabi ko, sayang sumakto sa amin na December 1 pa lang ay fix na yung amin pong sa school. Mga minamahal, 4 to 8 kami pero natapos kami ng 10 mga minamahal. Hindi ko maiwan mga bata dahil grade 7 mga minamahal at advisor po ako mga minamahal. Kaya talaga sabi ko ay kayo pa man, talagang nakatin po aking beloved wife at beloved mother-in-law
na namumusta po ako ano ang sitwasyon at talagang nakakabless po kami naman, talagang nakatutuwa na talagang bawat kupunan ginagamit sa mga sa Panginoon. Bagamat yung iba, ilan lang ang practice lang yun, parang isang araw, yan. Yung iba mga naman, sabay-sabay may ginagawa, pero sa Panginoon Panginoon, nagsikap pa rin, may itinanghal, talagang nag-prepare mga minamahal para sa ating mga para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At talagang grabe, kahit pagod na mga minamahal, narito pa rin yung ating mga kapatid mga sabag ng Panginoon. Nag-overnight pa rin dahil nga mga minamahal, nais nating ipaabot sa ating mahal na Panginoon, nais nating talagang iparamdam sa ating mahal na Panginoon na itong selebrasyon na ito mga minamahal, itong Christmas na ito mga minamahal ay walang ibang tunay na dahilan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi ng Lucas 2:14, luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen? Ito'y talagang talata mga minamahal na nagminsanan pa na sa atin ay nagpapaalala mga minamahal na walang dapat ikalungkot kapag dumarating ang ganitong buwan. Amen? Ano man mga minamahal ating mga pinagdaanan, yung ibang minamahal dumaan sa grabing pagsubok, grabing katalamitian, pag-uusig, kawalan, paglilibang, mga minamahal, kalamidad, amen, nasalantaag ang pananim, ang hanap buhay na talagang sila po mamimala, naapektuhan, ang tahanan, amen, nilipad, ang bubong ng tahanan. Pero sabi nga mga minamahal, huwag nating kalumutan, luwalhati ang Diyos dahil ang Diyos nagkatawang tao, ipinanganak sa sabsabaw mga minamahal, iniwan mga minamahal yung everlasting mga minamahal na trono sa kalangitan mga minamahal upang mamuhay pansamantala sa atin, upang ipakilala ang mabuting balita mga minamahal, ang ibanghelyong kaligtasan na sa ating pinakamamalapan ng Jesus mga minamahal, sa kanyang pagsilang mga minamahal ay kanyang inako mga minamahal, amen, kanyang dinala ang mabigat na krus mga minamahal ng ating mga kasalanan mga minamahal, ng ating mga karamdaman, ng ating mga pag-alinlangan mga minamahal, bagbag na puso at ng mapako sa krus ng Kalbaryo ng ating mahal na Panginoon. Yan po ay dinala ng mahal na Panginoon. Kaya tayo ngayon mga minamahal, dapat lamang magpasalamat sa araw na ito. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa buhay ng mga Kristiyano, pamagatan muna natin mga minamahal ating aralin, the birth that divides. The birth that divides. It highlights mga minamahal how there's Jesus our Lord, how there's Jesus' birth brings different reaction, separating those who accept Him from those who reject Him. Mga minamahal, sa Filipino, itong ating mga minamahal aralin, tinatampok nito mga minamahal kung paanong ang pagsilang sa ating Panginoong Jesucristo ay nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa mga tao at nagbibigay linaw sa separation mga minamahal na mga taong nanampalataya, tinanggap ang mabuting balitang ito na ang mahal na Panginoon Jesus mga minamahal na Diyos ay iniwan ang kanyang magarang kaharian sa langit pansamantala upang mamuhay sa ating kalagitnaan at upang ipakita naman doon sa mga taong kahit nakita nilang himala, kahit nakita nila mga minamahal ang pagpagaling ng mahal na Panginoon pagliligtas, ay still nireject pa rin nila ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Mapag-alaman natin at matukoy natin kung nasaan ba tayo. Nandoon ba tayo mga minamahal sa bahagi na inaccept ang ating mahal na Panginoon? Sinampalatayanan ang tungkol sa panganakan ng mahal na Panginoon at kapangyarihan nito? O nandoon tayo sa parte na hanggang ngayon, hindi pa rin tunay na alam kung ano ang kahulugan ng Christmas. Na hanggang ngayon ay maaring nandoon tayo sa bahagi na kung saan ay nare-reject para natin ang tunay na diwa ng Pasko at ang mahal na Panginoon sa ating buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa buhay ng mga Kristiyano, isang napakalagang okasyon ang pagsapit ng Pasko.
Ito ay nagsisilbing panahon para alalahanin na may sanggol na ipinanganak sa sabsaban na nagbuhat sa langit upang tayo ay dalhan ng ibang ligtasan at kapatawaran upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ito ang nagpapatunay na lubos tayong inalala at inibig ng Diyos. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bukod dito, alam natin na sa bansang Pilipinas, mga minamahal, sa panahong ito, sa buwang ito ng Disyembre, ay masaya ang sambayan ng Pilipino dahil sa may mga iba't ibang inihanda. Hindi nawawala ang tinatawag na Christmas party, palitan ng regalo, pagtanggap ng aginaldo, pamimigay ng aginaldo ng tatay, ng ninong, ng ninang sa kanyang inaanak, pagtanggap ng ating Christmas bonus, pagtanggap ng ating 13-month pay, ang iba, pinagpala, may 14-month pay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpakan yan, mga minamahal. Ang sabi ko sa inyo, mga minamahal, nandun kami sa Umingan, nakarang linggo, parang kulang ang pagdama ng pagpapasalamat, kagalakan, pagpalakpak sa mga Panginoon. Ang salibutan, December 1 pa lang, mga minamahal, nangangaruling na bawat bahay, nangangapit bahay silang kakaruling. Nais silang iparamdam sa mga tao na ay Pasko na, i-celebrate na ang Kristo na ipinanganak sa saban. Subalit hindi lahat sa kanila nangangaruling, ang pinakalayunin ay upang iparamdam ang tunay na diwa ng Pasko. Ang ibang mga minamahal ay for the sake of collection. Pero yung ginagawa nila ay sila mga minamahal ay talagang nagsisikap sila na talagang iparamdam sa iba ang diwa ng Pasko. Gaano pa kaya mga minamahal sa mga anak ng Diyos? Anak ng Diyos na pinagpala ng mga Panginoon? Anak ng Diyos na pinagaling ng mga Panginoon sa kanilang mga karamdaman? Anak ng Diyos na binigyan ng pag-asa ng mga Panginoon? Anak ng Diyos na dumating ang mga lindol, ang mga predicaments sa ating buhay dahil sa mga luhod na laging nakaluhod, dahil sa mga pagkalinga ng ating mga beloved brethren, mga minamahal sa bawat isa, dahil sa yung hindi naginawang pag-ayuno, palangit pagpupuri, na-surpass natin, napagtagumpayan ang mga bagay na ito. Kulang, mga minamahal, yung mga pagpapalakpak natin. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alat magsabi ng praise the Lord. Basahin natin. Ito, mga minamahal, ang unang naging reaksyon nang malaman na mayroong Kristong ipanganganak sa sabsaban. Ating basahin dito po sa Lucas, ang kabanatay 1, ang talatay 18 hanggang 20. Ating pong basahin. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi ni Zacarias sa anghel, "Sa ano malalaman ko ito? Sapagkat ako'y matanda na, at ang aking asawa ay may pataw ng maraming taon." Sa 19, at pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, "Ako'y si Gabriel, nananayo sa harapan ng Diyos, at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo at magdala sa iyo nitong mabubuting balita." Sa 20, at narito, mapipipi ka at hindi ka makapangungusap hanggang sa araw na mangyari ang mga bagay na ito, sapagkat hindi ka sumasampalataya sa aking mga salita na magaganap sa kanilang kapanahunan. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa natin mga Panginoon. Una, mga minamahal na nakatanggap ng mabuting balita na darating na ang Diyos magkatawang tao, darating ang Messiah, ang tagapagligtas, ay si Zacarias po, mga minamahal. Siya po yung tatay sa laman ni Juan Bautista. Amen? Si Juan Bautista, mga minamahal, ay may malaking ginampanan bago ang parating ng mga Panginoon, dahil siya, mga minamahal, ang sumakanya ang espiritu ni Elias, mga minamahal, at kanyang ihanda ang daan ng mga Panginoon. Pero nang ibinalita sa kanya ng anghel ang patungkol sa kanyang magiging anak, na malaking role nito para sa pagbibigay daan sa ating Panginoong Jesucristo, ay hindi siya sumalampalataya. So the reaction or respond, mga minamahal,
ni Zacarias mga minamahal sa mabuting balita ay pagkakaroon ng doubt and questioning. Amen? Sabi niya, paanong mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang mga tanda na magaganap itong tunay? Samantalang ako'y matanda na at ang aking asawa ay matanda na rin. Dahil ang sabi ng anghel, sila magkakaroon ng anak. Pero ang sabi ni Anghel Gabriel, dahil sa hindi ka sumampalataya, ito ang magiging tanda. Hindi ka makakapagsalita hanggang sa ang bata ay makita mong lumaki sa sinapupunan ng iyong asawa at maipanganak at maibigay ang pangalang dapat na para sa kanya, Juan. Dahil alam niyo, sa totoo lang mga minamahal, nung araw, ang pagpapangalan sa mga anak mga minamahal ay based doon sa mga pangalan ng kanilang mga ninuno. Isinusunod lang yun. Amen? Kaya sa ating buhay, sa ating henerasyon, hindi nawawala yung merong paring junior mga minamahal, the third mga minamahal, the fourth mga minamahal. Amen? Dahil nung araw, ganun. Ang pagpapangalan, dapat yung pangalan ng iyong anak ay makikita sa naging pangalan ng mga ninuno. Kaya itong si Zacarias na dapat mga minamahal, Zacarias ang ipapangalan sa kanyang anak mga minamahal, ay Juan ang ipinangalan mga minamahal. Palapakan mo muna natin ang ating pinakamalapay noon. Sa ating buhay, may mga tao, pag dumarating ang Pasko, ay napakahirap nilang sumampalataya na mayroong batang ipinanganak sa sabsaban, walang ibang ating malapay Jesus sa ikatutubos ng ating mga kasalanan. Patuloy na ginagawang malaking issue na hindi naman Disyembre ang naging buwan ng kapanganakan ng Diyos. Bakit kami magse-celebrate ng Pasko? Ayon sa kanila, Oktubre daw. Mayroong mga ibang mga minamahal na salip na magbunyi at magpasalamat na may ipinanganak na tagapagligtas ay ipinipilit na ibaling ang usapan sa mga ganung usapin. Na kapag ikaw magigreet, sa halip na Merry Christmas, sapagkat the root word mga minamahal ng Christmas ay Christ. Sa halip na Merry Christmas, tinanggal ang Christ, pinalitan ng X. Merry Xmas. Sa bagay na ating ginagawang ito ay nire-reject natin at hindi tayo nanampalataya sa mabuting ibang kaligtasan na mayroong Diyos na nagkataong tao ipinanganak sa sabsaban para sa katubusan ng ating kaligtasan. Pinalitan mga minamahal na ang sentro pag Desembre, may mga magulang na ang naging bidang itinuro sa mga anak na walang ibang magbibigay ng blessing sa kanila kundi si Santa Claus kaysa ang malapay ng Jesus. Napansin ninyo mga minamahal yung rejection? Kaya nga ang pamagat ng ating aralin ay the birth that divides. Nagkaroon ng separation, makikita at talagang makikilala natin saang panig yung mga tumanggap sa malapay nagalak sa mabuting balita at saang panig naman yung nireject ang mabuting balitang ito. Sila mga minamahal, tulad ni Zacarias, na sa mga minamahal ay nabulag. Naging bulag hanggang ngayon, nagiging bulag at nagbubulag-bulagan ang mga iba nating kapwa Pilipino. Naging mali ang pagpapalaki at pananaw na itinuro sa mga anak. Na ang tunay na magbibigay at pamumulan ng blessings ay hindi si Santa Claus. Walang iba kundi ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? The way tayo mag-post mga minamahal, ay dapat ang maparangalan ay ang mahal Panginoon. Pero nawala ang Christ. Pinalitan ng X. Grabe na kalulungkot na bagay mga minamahal. Sa bagay na ito pala mga minamahal, hindi napapansin ng ating mga kapwa Pilipino na nare-reject nila ang mahal Panginoon sa mga ganitong simpleng bagay at gawi sa buhay mga minamahal. Na kung mga minamahal, mananatili tayong magbulag-bulagan, paano na lang, mga minamahal, kailan madidilat ang ating mga mata tulad ni Zacarias mga minamahal at makita ang tunay na liwanag na galing sa ating pinakamahal na Jesus, ang pag-ibig, ang pag-asa, ang kapayapaan ng puso at isipan at ang pagpapatawad sa isa't isa. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Pangalawang mga minamahal, ating basahin
Dito sa Lucas pa rin, mga minamahal, ang kabanatay 1, ang talatay 46 hanggang 49. Ating alamin, saang panig ito, mga minamahal, yung naging reaksyon ng Bible character na ito. Doon ba sa inaccept ang mahal Panginoon o sa panig na na-reject ang mabuting balita? Kindly po. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 1, talatay 46 hanggang 49, ganito po ang pagkasulat. At sinabi ni Maria, dinadakilan ng aking kaluluwa ang Panginoon, at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingat niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito, mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng maghahalin-haling lahi, sapagkat ginawan ako ng makapangyarihan ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. God bless sa pagkabasa ng Panginoon. Napakalinaw, mga minamahal. Ito yung naging response, mga minamahal, ni Maria. Amen? Ang ginamit ng mahal Panginoon para siya ay silang sa mundong ito. Ang naging reaksyon ay kagalakan, pagpapasalamat sa mahal Panginoon. Nandoon yung humbleness, mga minamahal. Amen? Na talagang hindi man siya karapat-dapat sa lahat ng kababaihan, mga minamahal, ay isa siya sa kinabagan ng Panginoon at lubos niyang ipinagpapasalamat sa Panginoon. Sa ating buhay, may mga taong tunay na nagagalak dahil sila lubos na pinagpala ng mahal Panginoon. Hindi nakatingin sa kahirapan o anumang katayuan sa buhay. Bagkus ay lubos na ipinagmamapuri na may Diyos na lubos na umiibig sa atin. Sabi nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, mga minamahal, whosoever believe in Him ay hindi mapaparusahan kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Wala ka mang masarap na handa sa Pasko. Amen. Bilang man, 1 o 2 putahe lamang ang iyong handa sa darating na Pasko. Wala ka mang maraming pera sa Pasko dahil maaring nung dumating ang iyong sahod, ang iyong bonus, lahat pambayad sa utang. Wala mang minamahal masasabi na mga maraming material na bagay o regalong matatanggap, pero dito sa iyong puso, nag-uumapaw ang kasiyahan at ang kagalakan na hindi mo maipaliwanag dahil tinanggap mo ang mabuting balita, ang tunay na dahilan ng selebrasyon na ito, mga walang iba, kundi ang Diyos na umiibig ng lubos sa bawat isa sa atin, gaya ni Maria, mga minamahal. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Kaya sa oras na ito, kapag ikaw kapatid, nakangiti, kahit alam mo na wala ka masarap na handa, wala ka pa hanggang ngayon, wala ka pa rin trabaho, amen? Ngayon sa oras na ito ay may mga taong gustong umusig, i-down ka, pero nakangiti ka pa rin, pumapalakpak ka pa rin. Ang tunay na dahilan kung bakit ka masaya ay galak na galak ka, meron ka namang Diyos, meron kang tagapagligtas, ang pinakamamahal pa ng Jesus. Ating basahin ang susunod na mga minamahal na nagpakita rito ng kanyang tugon. Ating basahin dito sa Mateo, ang kabanatay 1, ang talatay 20 hanggang 21, talo sa 24. Amen. Ganito po ang pagkasabi, datapuat samantalang pinag-isip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Sa 21, at siya ay manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya'y Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Sa 24, at nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa panag-utos sa kanya ng anghel ng Panginoon at tinanggap ang kanyang asawa. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng Panginoon. Ang naging tugon o reaction ni Jose, mga minamahal, ay pagsunod at pagtitiwala sa ating mahal Panginoon. Noong una, mga minamahal, nang hindi niya pa malaman itong mabuting balita,
ay nalalaman niyang nagdadalang tao ang kanyang pagkakasalan na si Maria, ay mas ginusto niyang hindi na lang matuloy ang kasal. Subalit sa panaginip ng mga minamahal, kinausap sa anghel ng malapay noon, ipinakita niya ang pagsunod at patitiwala. Sumunod siya sa utos ng Diyos. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay pagpapakita ng pagpapasalamat sa Kanya. Tayo na Kristiyano na hindi kailanman nagrereklamo sa ating paglilingkod ay nagpapakita na natutunan nating sundin ang turo ng malapay ng Diyos. Tulad ni Jose, mga minamahal, siya'y naging masunurin, at tulad din ng malapay ng Diyos, lalo na ang malapay noon, siya'y naging masunurin hanggang sa kanyang kamatayan, sabi ng Filipos 2:8. Oo, sa kamatayan sa krus. Sabi nga, mga minamahal, comply first before you complain. Kapag tayo sa ating buhay, kapag merong ibinigay sa atin, mga minamahal, at hindi ka yung the way tayo, mga minamahal, mag-react o mag-respond, mga minamahal, ay hindi yung response, mga minamahal, na puro complain, na unang complain, mga minamahal, kundi nagkukomply tayo, mga minamahal, at anuman ang maging resulta at anuman ang maging bunga, doon na lang ang pagkakaroon ng comments or feedback. Ibig sabihin, nagpapakita tayo ng same sa naging reaction, mga minamahal, ni Jose. Amen? Na ang ginawa niya, nag-comply muna siya at hinuli niya ang pag-complain. Pero kung kailan tayo nagko-comply, sabi nga natin, beloved ordained preacher, mga naalala ko nung ako'y nag-take ng licensure examination for teachers, nung naghintay ako ng result, sabi natin, beloved, Kuya Buboy, Brother Mar, ano man ang mangyari, ano man ang resulta, ay ipagpasalamat natin siya mga Panginoon. Amen? Dahil ang mahalaga, nasunod natin ang kalooban ng mga Panginoon. Pero nung ako'y kinabagalapin nung makapasa, ang sabi din natin, beloved ordained preacher, tunay na kapag ating inuna ang kalooban ng Panginoon, hindi tayo kailanman pababayaan at pahiyain ng ating mga Panginoon. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Amen? Kapag nag-comply tayo, minsan nawawala na yung complain. Amen? Kapag nag-comply ka sa bagay na itinuturo at naisipagawa, parang out of 10, mga binamahal, let's say parang isa lamang magkakaroon ng complaint, o pag nagkaroon ng complaint ay something na hindi maganda ang nangyari, o para sa'yo ang bunga ay hindi maganda. Pero kadalasan kapag tayo sumusunod na kukumply, karamihan, mga minamahal, nagiging matagumpay, maayos ang resulta, mga minamahal. Amen? Pero kapag nauna ang complain before comply, ay doon, mga minamahal, walang mangyayaring maganda, walang matatapos na maganda, mga minamahal. Kaya tularan natin ang naging respond, mga minamahal, ni Jose, mga minamahal. Bagamat hindi siya sure kung ano ang tunay na mangyayari, pero ang ginawa niya, sumunod siya, nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Ating basahin, pang-4. Dito po, mga minamahal, sa Lucas, ang kabanatay 2, ang talatay 8 hanggang 11. Talon natin ang basa sa 17 hanggang 18 at talon sa 20. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 2, talatay 8 hanggang 11, talon ng 17 hanggang 18, talon ng 20, ganito po ang pagkasabi. At may mga pastor ng tupa sa lupaing dingyaon na nangasaparang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan, at tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Talatay 17 hanggang 18, at nang makita nila yaon, ay inihayag nila ang mga sinabi sa kanila tungkol sa sanggol na ito. At lahat ng nangakarinig nito ay nangagtaka sa mga bagay na sinabi sa kanila ng mga pastor. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi natin, mga minamahal, nang balik ang mga pastor na niluluwalhati at pinupuri ang Diyos dahil sa lahat ng mga bagay
na kanilang nangarinig at nakita ayon sa sinabi sa kanila. Itong mga minamahal, itong pang-apat na Bible character, mga minamahal, na nakareceive ng mabuting balita, ay nagpakita sila ng nag-respond sila, mga minamahal, ng pagkaroon ng yung sila po, mga minamahal, ay tinatawag na yung joyful and proclaiming, mga minamahal, na respond po, mga minamahal, sa mabuting ebanghelyo kaligtasan. Tayo, mga minamahal, ay lubos na mga galak o mga katuwa, mga minamahal, at talagang ipagbigay alam natin sa ibang, mga minamahal, i-proclaim natin, mga minamahal, ang napaka magandang ibang kaligtasan na ito, mga minamahal, dahil sa totoo lang, sa mundong ito, mga minamahal, ay wala nang higit pa sa magandang balita, mga minamahal, na matanggap o marinig ng sangkatauhan, kundi itong magkakaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang gan mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, yung mga pastor, mga minamahal, habang binabantayan nila yung kanilang mga alaga, nung gabing iyon, mga minamahal, ay dumating ang anghel ng Malapanginoon at ibinalita sa kanila na sa gabing ito ay pinanganak sa inyo ang sanggol, ang magiging hari ng Hudyo at ang tagapagligtas ng sangkatuan. Na ang sanggol na ito, ang siyang ipapako sa krus, na sa halip na tayo, mga minamahal, ang hahampasin, luluraan, mga minamahal, amen, sasabitan ng koronang may tinik, mga minamahal, tatadyakan, at imamak pa, mga minamahal, sasabing, nagsigawa ng himala, hulaan natin sino ang sumuntok sa atin, sino ang sumampal sa atin. Mga ganyang bagay, mga minamahal, ay ginawa ng sanggol na ito. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga pastor na ito, mga minamahal, na nakaalam ng balitang ito, mga minamahal, tungkol sa sanggol na ito, mga minamahal, ay ang kanilang ginawa, talagang ipinamalita nila sa iba. Proclaim nila, mga minamahal, sa kanilang buhay sa iba ang isinaysay ng anghel, na ang batang ito na ipinanganak sa sabsaban, ang siyang tunay na tagapagligtas, mga minamahal, at aako ng ating mga kasalanan, ang mga kabigatan sa ating buhay, ang mga kahirapan. Maging mapagpasalamatin tayo dahil yan ay mainam na bagay sa harap ng Malapanginoon, ang maging mapagpasalamatin. Magpuri sa kamanghamangang gawa ng Diyos sa ating buhay, tungkol sa kagalingan ng ating karamdaman, pagbabago ng buhay, mula sa lusak ng kahirapan, patungo sa tayo ay pinagpala ng Panginoon at nakatatamasan ng kaginawaan. Tayo maging mapagpasalamatin sa ating Malapanginoon at mga katuwa sa pagbabago, maminamahal ng ating mga buhay na dati alipin tayo ng kasalanan, ngayon inihaon tayo ng ating Diyos, maminamahal. Tayo ay alipin ni Kristo sa katotohanan. Amen? Lumakip sa atin ang tanda, ang himala ng Diyos ay laging sumasa atin. Hindi tayo kailanman pinabayaan, iniwan ng ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ganon dapat mag-respond, mga minamahal ang mga Kristyano. Kapag Christmas na, malapit na ang Christmas, pagpasok pa lang ng December, mga minamahal, dapat ganito pala tayo mag-respond. Dapat ganito pala tayo mag-react. Amen? Isang tiyak na bagay, mga minamahal, hindi kailanman magkukulang ng isang palakpak ang ating palakpak. Amen? Kailanman, mga minamahal, yung ating pag-awit, yan, mga minamahal, ay, kumbaga, yan maririnig, mga minamahal. Doon magmula sa pinakadulo, mga minamahal, hanggang dito sa pulpito, mga minamahal, ay maririnig ang ating pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Galak na tayo, mga minamahal, lubos tayong maligaya, mga minamahal, dahil hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, merong Diyos, mga minamahal, na nagkatawang tao, mga minamahal, upang ang mga bagay na hindi natin kayang gawin, mga minamahal, partikular na ang iligtas ang ating mga sarili, yan ay ginawa ng mahal Panginoon para sa atin. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Ating basahin, malapit na tayong magtapos, mga minamahal, ilang talata na lamang po ito, mga minamahal. Dito po sa Mateo, ang kabanatay 2, ang talatay 1 hanggang 2, talon sa 11, ating pong basahin. Mateo, Kapitulo 2, versikulo 1, 2, talon sa 11, ganito po ang pagkasabi
nang ipinanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Hudiya sa mga kaarawan ng haring si Herodes. Narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silangan na nagsipagsabi, saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudiyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya ay sambahin. Sa 11, at nagsipasok sila sa bahay at nakakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria at nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya at pagkabukas nila sa kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Lahat na magsabi ng praise the Lord, mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Panglima, mga minamahal, ang naging tugon ng pantas o wise men, mga minamahal, sa mabuting balita. Sila napakita ang tugon nila, mga minamahal, ay talagang pagsamba sa ating Panginoon at paghanap sa tagapagligtas na ito na ipinanganak sa sabsaban. May mga Kristiyanong may tuturing na tunay na mananamba. May pagpapala man o wala, mahirap man o may kaya sa buhay, may karamdaman man na taglay o wala, ay patuloy pa rin silang dadalo at hanapin ang presensya ng Panginoon upang magpuri at magpasalamat gaya ng mga pantas na ito, mga minamahal. Take note, mga minamahal, may mga dala ang wise men na ito na mga handog, mga minamahal, para sa ating pinakamamalapahinuhon. Kaya ngayong Christmas, huwag kalimutan. Sabi nga, huwag natin kalimutan yung handog pa sa salamat. Amen? Yung palang handog pa sa salamat ay parang tinutularan natin, mga minamahal, yung ipinakita ng mga pantas na ito, mga minamahal, na sila ay nagbigay, mga minamahal, ng mga handog bilang paraan ng kanilang pagsamba at pagpupuri sa ating Diyos na tagapagligtas, walang ibang ating pinakamamalapayan na Jesus. Kaya tayo, mga minamahal, amen? Sabi nga, huwag natin kalimutan ang bunga ng ating mga pananim, sa gulay man ito, prutas, amen? O mga inaalagaan nating hayop, mga minamahal, dalhin natin dito itong darating na linggo na. Amen? Bukas na, mga minamahal. Amen? Naway magkaroon tayo ng ganitong uri ng pagtugon, mga minamahal, sa mabuting balita. Amen? Bukas ang ating pag-celebrate, mga minamahal, ng ating pong Christmas sa Thanksgiving. Ating talagang siguraduhin na mahandugan natin ang Panginoon ng masamyo, mga minamahal, na pagpupuri, pagluluwalhati. Amen? At, mga minamahal, ihanda natin, mga minamahal, yung mga material o pagkain, mga minamahal, o token, mga minamahal, na nais nating ihandog sa ating Panginoon. Dahil gaya ng mga pantas, mga minamahal, yan ang naging way nila, mga minamahal, upang ipakita nila ang kanilang pagsamba at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag nasa gawain tayo, see to it, mga minamahal, na may pabuot natin sa Kanya ang the best, mga minamahal, na pagpupuri at handog. Ang unang-una, mga minamahal, ang ating mga sarili, ang ating buhay, ang ating lakas, buong puso, buong isip, at buong kaluluwa na dapat sambahin at luwalatiin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palapakan natin ating mahal Panginoon. Pag ginagawa natin, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, kahit paman tayo dumaranas ng kahirapan, may karamdaman, kabigatan sa buhay, kapitbahay natin, ibang tao, gusto tayong ilumok, i-down, hinaanapan tayo ng silong, bagaman wala tayong ginagawang masama. Mga minamahal, sa oras na iyong buong puso, buong isip, buong kaluluwang sabay ng mahal Panginoon, magulat ka na lamang isang araw, lalapit sila sa iyo. Ang sabi nila, maari ba kaming dumalo dyan sa iyong dinadaluhan? Dahil nakikita namin ang ilaw sa iyong buhay, nararamdaman natin ang pag-ibig ng Diyos sa amin sa pamamagitan mo. Amen? Nakikita nila, mga minamahal, nararamdaman nila na mga Kristiyano, mayroong pagpapatawad, may pagmamahalan sa isa't isa. Amen? Kaya, mga minamahal, kahit hindi natin memorize ang Biblia, pero the way tayo mag-isip, the way tayo magsalita, the way tayo kumilos, mga minamahal, ay nahihipo ang mga tao ito, mga minamahal. Amen? Nabibless sila sa atin. Bakit, mga minamahal? Dahil
ang mga bagay na ito ay isang paraan ng pagsamba, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huling Bible character, mga minamahal, last 2 verses na lamang po ito, mga minamahal, ating bumasahin dito sa Mateo, ang kabanatay 2, ang talatay 3, talon sa 7 hanggang 8, talon ang basa sa 12 hanggang 13. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 2, talatay 3, talon ng 7 hanggang 8, talon ng 12 hanggang 13, ganito po ang pagkasulat. Nang marinig ito ng haring si Herodes ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem, talata 7. Nang magkagayo'y tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kanyang siniyasat ang buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin, talata 8. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol at pagkasumpong ninyo sa kanya ay ipagbigay-alam ninyo sa akin upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin. Talatay 12. At palibhasa'y pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang mangagbalik kay Herodes ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. Talata 13. Nang mga kaalis nga sila, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita kay Jose sa panaginip na nagsasabi, magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina at tumakas ka hanggang sa Ehipto at dumuon ka hanggang sa sabihin ko sa iyo sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang siya ay puksain. Amen. Palakpakan natin ang pagkabasa ng Panginoon. Ito namang naging tugon ni Haring Herodes, mga binamahal, ay puksain, patayin ang batang ito na sinasabing magiging hari ng mga Hudyo. Sa ating buhay, ano ang kaugnayan? May mga tao na kapag narinig nila, ikaw ay magpatotoo, sabihin mo, doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin mapagmahal, tunay, nagpapagaling, iniibig ka ng malapit. Dumalo po kayo sa darating na Christmas sa Thanksgiving upang alalahanin at ipagdiwang na ang Diyos na may lalang ng langit at lupa, nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo para sa ating makaligtasan. Sasabihin ng mga taong ito, ay, tahimik na kami sa aming sariling paniniwala. Mula nang kami isinilang, ito na at hindi na mababago. Huwag nyo kaming guluhin. Mayroon kayong sariling paniniwala, may sarili kaming paniniwala. Respetuhin nyo kami. Kung paano namin kayong nirespeto. See? May magano'n ko doon. Samantalang ang iyong patutuo ay mga kamanghamang gawa ng malapay noon. Pero still, nireject nila ang bagay na ito. Inilalayo nila sa kanilang puso na tanggapin ang katotohanan. Dahil sabi ng Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Sabi nga ng pangaral, ginamit ating beloved or the preacher doon sa Umingan. Kung tunay na alam nila, ang mga kababayan natin Pilipino, kung tunay na alam nila ang dahilan ng selebrasyong ito, dapat sana wala ng mga ribulto. Pero bakit ngayon, hanggang ngayon may mga ribulto pa rin? Samantalang iminumulat natin sila sa katotohanan na ang mga gawa ng kamay na ito, bagamat inukitan ng mata, ng tainga, ng ilong, ng paa at kamay, sa panahon ng kalamidad, panahon ng kahirapan, hindi magamit ang kamay, hindi magamit ang paa. Ang tengang sinape, mga minamahal, hinugis ay hindi makarinig sa kanilang mga dalangin. Bakit nire-reject nila ang tunay na turo at aral sa pamamagitan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade? Kapag kanilang itinatakwil, kapag tayo ay kanilang inaalipos sa mga minamahal, wala silang pinagkaiba kay Haring Herodes. Dahil nagkakaroon ng fear sa kanilang puso. Takot. Takot na iwan ang dating magulong pamumuhay. Naalala niyo yung sa Gadareno, mga minamahal? Yung demonyo doon? Nang dumating ang malapay noon, sabi niya, nagsisigaw siya, anong pakialam namin sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos. Nandito ka ba upang kami ay yung parusahan ng hindi pa panahon? Pinagaling ng malapay noon, samantalang yung demonyo na yung mga minamahal, araw at gabi, ginugulo niya mga minamahal, yung mga tao sa Gadareno, hindi sila makatulog, kahit gapusin siya, kaya niyang baliin yun mga minamahal.
Pero nang pinagaling, naging matino, lahat ng mga tao doon na makita nila, ang sabi na sa mga Pinoon, pwede ba, Jesus? Umalis ka sa aming hangganan. Doon ka na lang mangaral. Tinakwil nilang Pinoon. Bakit? Ayaw nila kasing iwan yung dating pamumuhay. Pamumuhay na kung saan gusto nila yung sariling paniniwala. Paniniwalang akala nila, yun ang magliligtas sa kanila. Itinakwil ang tunay na tagapagligtas. Hindi tinanggap ang pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Naway hindi tayo maging ganun, mga minamahal, sa ating mga buhay. Kaya sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, ang pamagat ng ating aralin, the birth that divides. Saang bahagi tayo ngayon, mga minamahal? Sa tuwing dumarating ang Pasko, amen? Sa tuwing malapit na ang Christmas sa Thanksgiving, paano tayo tumutugon sa ganitong napakalagang selebrasyon? Nandun ba tayo sa panig, mga minamahal, na tayo lubos na nagagalak, masaya, naghahanda? O nandun tayo sa bahaging hindi natin namamalayan, nawawala, unti-unting nabubura sa ating puso ang tunay na kahulugan ng selebrasyon na ito. Walang iba, kundi dakilain mo, pasalamatan natin, palakpakan, papurihan ang Diyos. Hindi man tayo karapat-dapat, iniwan niya ang trono sa kalangitan upang tayo maminamahal, makapiling, amen, pangaralan, amen, gumamit ng mga apostol, mga propeta sa ating panahon. Ating beloved evangelist, Pastor Wilde Salame, Assistant Pastor Linis Meda. Alam niyo mga minamahal sa Biblia, every after 500 years, bago may dumating na propeta muli. Kung ating mga pastor sa ating kapanahunan, napakapalad natin sa ating henerasyon, mga minamahal, ginamit ating mga pastor, na sa kanilang buhay, nakita natin ang pagkilos ng mga Panginoon. Saan tayo nakakita, mga minamahal, na yung patotoo, yung bata na nasa bus, mga minamahal, biglang nawala. Hinahanap siya ng kanyang lamuas, nagulat sila sa kailang, dumating sa pastoral, inireport sa ating beloved pastor. Sabi ng mga pastor, magpuri tayo, magpuri. Ngayon, mamaya-maya, after 1 hour, dumating yung bata. Kinuwento niya, sabi niya, dinala ako ni Satanas sa impyerno. Pero nang nagsimulang magpuri ang mga taga-Jesus Mercosay sa panguna ating mga pastor, nanginig ang kaharian sa impyerno. Ibalik na ang batang ito. Nagpupuri na sa pangunguna ni Evangelist Almeida. Paanong binaliwala ng mga tao ang nangyari sa Talipaw? Samantalang bago bumaba ang kupunan nating mga pastor, yung iba na nagsilakas loob na sila daw ay alagad ng Diyos, pinugutan ng ulo. Tinanggalan talampakan. Tinanggalan mga kuko. Kung hindi tunay na lingkod ng Diyos ang ating mga pastor. Kung hindi nagpakita ng tunay at tamang pagtugon ang mga pastor sa mabuting balita na ibahagi si Kristo sa ating mga kapatid na Muslim, ang mga pastor sana at ang kasamang 12 prayer warriors hindi nakarabalik noong 2000, mga minamahal, dito sa Manila. Pero mga minamahal, ni isang daliri, walang nalis sa kanila. Amen? Buhay na patotoo. Kahit sila'y binabaril, mga minamahal. Sabi ng isang beloved ordained preacher, para lang ito, gumaganong-ganon daw mga minamahal. Nung in-x-ray ang baga, may tama. Pero ramdam niya sa kanyang sarili, okay siya, balakas siya. Amen? Yung iba mga minamahal, talagang tatagin, ano nang itak mga minamahal, pugutan ng ulo, pero nakita ng mga pastor, kinasaw, nirebuke, nabitawan. Kamangha-mangha. Ang sabi, kalilimutan ba natin ang mga bagay na ito na kapag dumarating ang Pasko, hindi pa natin isipin na ang maging dahilan upang luwalhati na pasalamatan mo ang Panginoon? Hindi ang pagkain, hindi ang pera, hindi ang material na bagay, hindi ang kasuotan. Isipin mo lamang ang mga kamanghamangang gawa ng mga Panginoon, kung gaano siya kadakila at gaano siya mahabagin sa ating mga buhay, na hindi man tayo karapat-dapat sa ating panahon. Nagbigay siya ng tunay na lingkod upang ikaw at ako hindi lang maaralan ng salitang salita lamang maminamahal, kundi makita sa buhay na ating mga pastor, assistant pastor, mga minamahal, na beloved children, mga pastor workers, sa ating mga kapatid na papatotoo, na ang ating Diyos hindi lang hanggang salita, hanggang gawa, himala at kapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating awitan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the song felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the song felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine, oh, on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Mga minamahal, mga galak ang bawat isa. Hindi man natin alam ang tamang oras, panahon, ang buwan ng kapanganakan ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Subalit alam natin sa ating mga puso, mga minamahal, merong Diyos na umibig sa bawat isa sa atin. Merong Diyos iniwanan ng kanyang trono, mga minamahal. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Tayong makasalanan, kanyang mga nilikha na ubod ng sama. Niyakap niya, mga minamahal. Inibig tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Inibig niya tayo ng higit sa kanyang buhay, mga minamahal. Ibinigay niya ang lahat sa bawat isa atin. Tayo noon hindi makalapit sa mahal na Panginoon. May mga lugar lamang na dapat pagsambahan. May mga tao lamang na dapat lumapit sa mahal na Panginoon. Subalit ngayon, mga minamahal, sa mandako tayo naroon. Ikaw at ako, tayong lahat tumatawag sa mahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Nais lamang ng ating dakilang Diyos, pasalamatan natin siya, mga minamahal. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. Tayong lahat magpasalamat sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Mahal na Panginoon, narito kaming muli sa iyong banal na harapan. Patuloy nagsusumamo, humihingi ng habag, mahal na Panginoon. Kami yung patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Batid mo ang aming mga puso. Lahat ay hayag sa iyong harapan. Walang nalilingid sa iyo, mahal na Panginoon. Narito kami, nagsisisi, nagpapakumbaba. Humingi ng tawad sa lahat ng aming nagawang kasalanan, mahal na Panginoon. Aming sinasamo din na dalangin, mahal na Panginoon, patuloy kaming palakasin. Tulungan kaming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo kami na aming masunod, maganap lahat ng iyong mga kalooban. Ang iyong banal na kalooban, sa ganang amin, hindi namin kaya, mahal na Panginoon. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mga minamahal, ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Sinabi ng banal na kasulatan na susulat, binigyan tayo ng kapangyarihan yurakan ang serpente at ang alakdan, mga minamahal. At sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, hindi tayo maaano. Mayroon tayong kapangyarihan, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalabig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, leukemia, cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palapakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y sabay-sabay tumalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times, mga minamahal.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan ng pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. At para naman po sa ating po mga minamahal mga bisita, ating mga taga-subaybay, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel na nasa kanilang mga tahanan o sa mandako man sila naroon sa mga oras na ito, tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Ito po, mga minamahal, ay ang pananampalataya. Una, pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos. Siya ay Diyos, nagkatawang tao, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, iniwanan niya ang kanyang magarang truno, nagpakababa, naging alipin, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat tubusin sa lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan, mga kasalanan mula nang tayong magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo, gift ng mahal na Panginoon na kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung kanina, mga minamahal, habang umaawit ang ating mga minamahal, mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, sa kanilang pagpupuri, sama-samang pagpupuri, mga minamahal, ang lahat ay nangabautismuhan sa Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi kalungkutan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung ating mararanasan kung tayo po ay patuloy na maglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating taga-subaybay, bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na po manalangin. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo, to the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat, malapay noon, sa mga kaluluwa na iyong binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po sila, malapay noon, kabagan mo po sila, 10 na kalamamahal sa buhay, iligtas mo po sila, ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan, sa pangkalatang through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, at para naman po sa ating pong mga announcement, praise the Lord, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. The beloved preacher,
Father Marlon, sa kanya pong ating napakinggang mensahe. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Everybody shout, praise the Lord! Gising na po ba tayo, maminamahal? Medyo tulog pa rin. At baka makaligtaan po natin. At atin na pong handog pa sa salamat bukas. Bukas na po ang ating pangkalahatang selebrasyon ng atin pong Christmas Thanksgiving dito po sa dako ng San Carlos, at alahanin po natin, maminamahal, na may mga kasama tayong pinapaluwas po natin o pinapapunta po natin dito ang ating beloved brethren from Umingan, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon, at magandang umaga na po sa ating lahat, at pinapabot ko po ang pagbati na may pagmamahal sa mga beloved children po, ating beloved pastor, beloved Mama Dear, at sa ating mga beloved workers, elders, at sa lahat ng ating mga kapatiran na narito. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At bukas, maminamahal, magdala po tayo ng ating handog pasasalamat. Yearly po yan, atin pong tawag dito, atin pong dala-dala talaga sa tuwing tayo po ay nagkaroon, maminamahal, ng Thanksgiving, ng Kapaskuhan, kapanganakan ng ating mahal na Panginoon. Saan man po tayo nakaluwag-luwag ng mga pagpapala. At ngayon, maminamahal, may mga pananim tayo ng mga mangga, at may mga pananim tayo ng mga saging o anuman na atin pong maihandog sa ating mahal na Panginoon, dahil yearly din po yan, amin pong dinadala doon sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord. At atin pa rin buhayin yung atin pong ginagawa na yan, dahil ang sabi nga ng ating pinag-aralan last Sunday, yung ating Bible School o Bible Study, maminamahal, na ating ibalik ang kung saan tayo nadapa, tayo po'y bumangon at ibalik natin ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Minsan nakakaligtaan na po natin yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nire-remind ko po kayo na bukas na po ating dalhin po yung ating mga handog pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din, maminamahal, ang ating oras ay amin pong i-advance ng kunti. Gawin na po namin 8:30 po. Total congregational singing ang nauuna po natin na gawain. At napakagandang akin pong laging napapansin na kung saan yung mga malalayo, tulad niyang nandiyan, maminamahal, sa dako ng Umingan, mga alas 8 pa lang nandito na sila. So mga 8:30 po, start na po tayo ng ating gawain para maaga-aga naman po tayong matapos, dahil meron po tayong pasasalamat pa sa ating mahal na Panginoon, na pagkatapos niyan may mga kainan pa po tayo at uuwi po yung mga malalayo. Kaya 8:30 po aming i-advance ang ating gawain sa araw ng bukas, para yung 2 oras na joyful at solemn may makonsume na po natin. Wala naman po tayong Sunday School, kundi yung ating handog pasasalamat talaga. At atin pong nire-request, at iwan ko kung paabot na, at wala naman tayong mimers, so atin pa pong yung atin pong nanalo ng ating grand prize doon sa presentation sa ating advance kagabi, ay sila po ang magpe-perform, pero amin pong ni-request na mag-perform din po ang Umingan. Kung may nanonood po sa atin ngayon, ating live na webcast na taga Umingan, yung pong kanilang mimers, ay atin pong nire-request na sila po ay maghandog ng kanilang pasasalamat din sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At wala yatang tumanggap sa aking hamon. Ayaw magpapakita ng gilas ng mga taga San Carlos. Wala pa po akong balita kung mayroon na pong nagbalista doon sa Umingan. Wala po ba tayong representative o walang aawit na minamahal na para sa araw ng bukas? Ano, anak? Walang tumanggap ng hamon. Ayaw ninyo ng
pasalamatan ng ating mahal na Panginoon at idagdag sana natin na ng ating pasasalamat bukas. Amen. Praise the Lord. At antayin po namin maminamahal nitong maghapon kung mayroon. At patuloy ko pong ini-encourage yung pong mga kapatiran natin na makilahok tayo, makiisa tayo. May mga matutuklasan yung mga boses. Talagang kinakailangan kumakanta talaga. Baka ang sabi nga ng sabi ng mga elders nating kasama, wala ba diyan, hindi ba po pwede diyan ng mga sento? Alam niyo na yung kasunod noon? Mga sentonado ba? Sabi ko hindi, kinakailangan maganda talaga dahil i-judge namin yung mga awit na tatanggap ng hamon. Kung wala naman, salamat sa mahal na Panginoon, salamat pa rin. Pero antayin ko kayo hanggang maghapon ngayon. Purihin ang ating mahal na Panginoon at magpatala kayo para malaman natin sila, ilan sila na tumanggap ng challenge na yon. At ganun din ang atin pong mga pastoral workers sa Christmas Eve po natin. Mayroon po kami special na regalo sa inyo na akin din pong bunutin at kung sino po ang pinagpala na makatanggap ng pagpapala na yan, kinakailangan marunong na pong mag-memorize ng Lord's Prayer at Psalms 23. Pag hindi, hanggang hindi niya ma-memorize, hindi namin ibigay yung regalo na yan. Kaya lahat ng ating mga pastoral workers, kailangan po kayong matuto na mag-memorize ng Psalms 23 at ang Lord's Prayer. Mas nakaka-advance patuloy sa atin yung ating pong mga minamahal na mga choir members, beloved elders, na alam nila paano isa sa ulo yan. Tayong mga workers tuloy, alam niyo po ba na yung kaya inano po namin yan, amin pong tinuro talaga sa inyo. Ang dami naming workers doon, more than 200 kami, na pinamemorize sa amin yan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. At alam niyo po, nung pinamemorize sa amin lahat yan, during meeting, tatayo kami isa-isa para i-memorize yan. Pag hindi, mapa-brothers, mapa-sisters, talagang inano namin. Inano natin, pinapractice natin yan dahil yung ginagawa namin dito, pagkatapos ng puri, ng prayer, pinamemorize namin. Pagdating diyan, hindi may memorize, sabi ng aking mahal na anak, ilagay na lang natin, Dad. Binabasa nila. Binabasa pa rin. Araw-araw ginagawa, mababasa. Kung baga sa ano mo minamahal kung estudyante ka, kung graduate ka na ng college, may titulo ka na, pumasa ka na sa bar exam, hindi ka pa rin marunong mag-Lord's Prayer at saka prayer at Psalms 23. Kaya hindi ninyo matanggap yung pagpapala pagka hindi ninyo mamemorize yan. I-memorize talaga. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At siyempre po, mga minamahal, alas 8:30 mag-start, at natapos po tayo din, mga alas 5 o di alas 4:30 o alas 4. At atin pong antabayan na matapos. Huwag tayong karakadaka umalis dahil meron tayong mga games pa po diyan, mayroon pa po tayong pakikiisa, halubilo na ating mga kapatiran diyan sa dako ng Umingan. Pag sila naman po narito, kailangan po, kayo po talaga makikiisa. Ikumusta sila, kumustahin sila. Dahil iisa lang po tayo sa katawan ng ating mahal na Panginoon bilang mananampalataya. At hawak din po natin sila. Sila maminamahal, ang kanilang pinagmamalaki, kayo. Tayo naman, atin din po silang ipinagmamalaki na mayroon tayong mga brothers and sisters diyan na mainit na ipinagtrabaho ang kanilang mga kaligtasan. Amen? Amen! Praise the Lord! Right after ng ating closing prayer, may practice ang adults, followed by youth and singles choir. Amen? Wala daw po. Alas 4 ng hapon, tapos na sila? Alas 4, alas 5 daw po ang ating youth and singles choir. At Jesus Finest Generation Choir. Wala na. Tapos na sila. So tayo po'y nagpasalamat sa ating mahal na Panginoon na sa buong magdamag na ito, tayo po muling sinamahan ng ating mahal na Panginoon sa ating overnight prayer.
At tayo na po ay tumayo at tayo po ay magpasalamat na sa ating mahal na Panginoon. Atin na po ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved brother Saldi de Guzman upang tayo po ay samahan sa ating pangwakas na panalangin. Ingatan tayo sa ating pag-uwi para sa araw ng bukas. Tayo naman po, o minamahal, ay makarating na maluwalhati. At sa lahat ng mga STN na mga brothers na walang ginagawa, ay atin pong ayusin yung ating pong parking dito sa kaliwa pagpasok natin dahil hindi tayo magkasya, maminamahal sa natin lagi itong sasakyan natin. Kaya naghanap sana ako ng grass cutter para iga-grass cutter yan, dili mahaba pa. Kung sino may grass cutter, paggasolina na lang po natin. Kung wala naman, mano-mano, maminamahal, ayusin na po ng ating mga STN na mga brothers. Tayo pong lahat ay magpasalamat na sa ating malaman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.